Tayo po'y pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almera. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagbalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, hello to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating mga beloved preacher, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ngayon po, mga minamahal, ay Friday overnight worship, kaya tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat muli tayo po ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, privilege, na tayo po mga minamahal, amen, ay malay makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Amen? Sinasabi po mga minamahal ng aklat, mga minamahal ng Marcos 13:33, kayo'y mag-ingat, magpuyat, at magsipanalangin, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. Amen? Hindi po natin alam kung kailan ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't sinasabi po, tayo po ay laging mag-ingat, at tayo po ay magpuyat, mga minamahal, at magsipanalangin, mga minamahal. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, amen, ay malayo, mga minamahal, amen, sa mga gawa ng kaaway. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay patuloy, mga minamahal, amen, maganap ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen? At tayo po, mga minamahal, amen, ay talagang mangagpuyat, magbantay lagi, mga minamahal, sa ating pong mga kaligtasan, na huwag po nating pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal na gaya ng ugali ng iba. Ayan po ang nakasaad sa aklat ng Hebreo 10:25. Lalo na kung yung namamalas na nalalapit na ang araw, mga minamahal. Amen? Lagi binabanggit, mga minamahal, nalalapit ng araw. Hindi natin nalalaman kung kailan ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sinasabi po, magbantay lagi. Kailangan tayo po'y maghanda lagi, mga minamahal. Amen? Sa pagsalubong sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa ating pong pagtitipon, ngayong mga minamahal, overnight worship, mga minamahal, aklat ng Proverbs, Kawikaan 20:13, huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha. Idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Tayo po ay naparito, mga minamahal, amen, upang tayo po, mga minamahal, ay magsipagpuyat, mga minamahal, amen. Tayo po, mga minamahal, ay hindi naparito upang dalhin yung ating higaan, mga minamahal, upang tayo po ay matulog, mga minamahal. Natural lamang po, mga minamahal, na tayo po ay makaidlip-idlip, mga minamahal, sapagkat tayo nga po, mga minamahal, ay pagod po sa maghapong trabaho, sa gawaing bahay, amen, sa mga mabibigat na trabaho sa bukid, sa mga talagang gumagawa ng bahay, construction, mga minamahal, amen, talagang nakakapagod po. Subalit sabi nga po, hindi po yan dahilan, mga minamahal, amen. Yung kanina, mga minamahal, mga gawaing bahay, pagtatrabaho, yan po ay para po sa ating sarili. Subalit ngayon pong araw nito, mga minamahal, sa oras nito,
ibigay naman po natin ang para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Na sinasabi ng banal na kasulatan, ating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, sa tuwing araw ng pananambahan, may nakareserba lagi, mga minamahal, na lakas upang tayo po ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Hindi po tayo naglalaan ng lakas, mga minamahal, para po sa pagtatrabaho, mga minamahal. Amen? Natural lamang po na tayo po'y magtrabaho upang tayo po, mga minamahal, ay talagang may magamit. Amen? Habang tayo po ay naghihintay sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sabi nga po, hindi po katwiran, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay pagod. Amen? Kailangan talaga tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Extreme sacrifice ang hinihiling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Gaya po ng ginagawa ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, nang sila po, mga minamahal, ay nasa kalakasan pa. Hanggang sa mga oras na ito, nagsasakripisyo pa rin. Extreme sacrifice ang ginagawa ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Sa ganilang kalagayan, mga minamahal, sila pa rin po ay nag-aayuno, patuloy na nanalangin, mga minamahal. Amen? Kaya yung ating pong mga panalangin, mga minamahal, nakakaabot sa trono ng biyaya ng ating pong pinakamamalapeng sa unang dalangin niya, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Kaya sa napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na tayo po'y laging pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mula sa ating pong paglabas sa ating tahanan, sa loob ng tahanan, kahit saan man tayo mapunta, mga minamahal. Amen? Tayo po ay laging iniingatan ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo iniiwanan sa kabila ng ating mga pagkukulang, mga minamahal. Hindi natin nagaganap, mga minamahal. Amen? Ang lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya tayo magsikap talaga, mga minamahal. Amen? Ating palugdan ang ating pong pinakamamalapeng. Tayo pagpupuri ng ating pong puso, mga minamahal. Kailangan tayo mga galak lagi, sabi nga po, mga minamahal. Amen? Ang Pilipos 4:4, mga galak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, mga galak kayo. Kapag tayo po ay naririto, mga minamahal, kailangan tayong mga galak sapagkat tayo po naririto, mga minamahal. Amen? Sa ating pong pananambahan bilang paghahanda, amen, sa pagsalubong sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag tayo po ay natulog, dumating ang ating dakilang Diyos, hindi tayo mararapture, mga minamahal. Amen? Maiiwan po tayo sa rapture. At tayo po, mga minamahal, ay sama-sama tumayo muna, mga minamahal. Ating itaas dalawang kamay. Sama-sama tayong manalangin, mga minamahal. Amen? Tayo po'y tumayo. Ating itaas dalawang kamay. Tayo po'y dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Ating hingi ng patnubay at gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dagong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami po ay patuloy na binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Kami po'y lubos na nagsisisi sa lahat po ng ay mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, patawarin mo po kami. Hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Patuloy pong palakasin, palusugin, pahabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan, O Malapeng Jesus. Aming hinihiling, O Malapeng Jesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful psalms, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpaalang mga anak sa mga testimony leader, O Malapeng Jesus. Patuloy mo po silang gabayan, patnubayan, O Malapeng Jesus. Sa mga papuring awitin, iaalis yun ng mga pinagpaalang mga awit, O Malapeng Jesus. Sa pagbibigay namin kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, na patuloy mo po kami, O Malapeng Jesus. Hallelujah. Turo ang maging matapat sa bahagi ito. At higit sa lahat, O Malapeng Jesus, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal, O Malapeng Jesus, na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain.
Patnubayan mo po sila. Hallelujah. Gabayan. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, malapayang Jesus. Aming hinihiling, o malapayang Jesus, lagi namin isinasamo sa iyo. Pagpalain mo po kaming lahat, malapayang Jesus, na iyo pong ibuhos ang iyong matamis na banal na presensya sa aming kalagitnaan. O malapayang Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. Atin pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Amen? Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. Bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na panunso sa kapinitutan lamang ng ating beloved ordained preacher ang pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na panunsos at aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Weldes Charalmeda sa lahat ng mga gintuang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kape, welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panunsus, at maging sa inyong mga beloved viewers sa Facebook and YouTube live streaming, mapagpalang gabi sa ating lahat, mga minamahal ko ng oras sa inyo, sa man kinaroon na nanunood sa oras dito at sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal sa pag-awitan natin ng joyful songs, tayo muna umawit ng isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin na ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alam, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman.
pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos naming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, I am weak, but thou art strong. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be. My dear Jesus, let it be. Through this world of thousand snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dearest Jesus, none but thee. When my feeble life is over, and time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Just a close walk with you. Grant that Jesus hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be.
who cares? Who with me my burden shares? None but thee, Mother Lord, none but thee. When my feeble life is old, in time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore, my blade. Daily walking close to thee, oh, let it be, my Lord, let it be. Oh, sa aking kahinaan, oh, palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan, pag-ikaw ang laging kaabay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Praise the Lord. Hallelujah! Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Praise the Lord, hallelujah. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging kasal. Tila ba wala nang katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat na
tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namalas. Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas sa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasag. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, dahil sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong saya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang plat ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago.
Gamitin mo patutin ko sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula nang makilala kita, ang buhay ko anong saya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang hindi Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patutungo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Even to my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shalt thou hear in the morning. When there is a Lord in the morning, will I direct my prayer unto thee, and we look up. Glory, hallelujah. Give it to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. O Lord, in the morning will I direct my prayer to thee.
give in to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. But there is, Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and we look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Counted all my blessings, and they named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been told. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell.
today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend who could be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Don't promise glory, ever living story. My God and Savior King, and there's Jesus is His name. Born in the manger, to His own as a stranger. A man not sorrow deep and agony. Don't promise glory, ever living story. My God and Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His own as a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only hope. Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only hope. The good Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Don't promise glory, ever living story. My God is Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Don't promise glory, ever living story. My God is Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only hope. The good Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. You're my heaven, all is forgiven, I'm in love with You. Keep it together, my life forever, I will live for You. There's some pieces, break all the creases until You came. Now we live only, simply to worship Your name. I've waited so long, but it's always wrong not loving You. It took me some years of pain, some tears, but You're pulling me through.
lost in the road when I was spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. No love has a purpose, left not a circus since I found you, Lord. I must forever take me, never let me leave your word. I've waited so long, but I saw what's wrong with not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down my heart. If they want to love, didn't love you from the start. I was confused then, lost in the road when I was spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. No love has a purpose, left not a circus since I found you, Lord. I must forever take me and never let me leave your word. I've waited so long, but it's always wrong and loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down my heart. When they wonder, didn't love you from the start. I've waited so long, but it's always wrong and loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down my heart. Where they wonder, didn't love you from the start. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay pag-iingat niya'y maya't maya'y pipamali sa'yo. Bagay sa pagsubok ay hindi kayo pababayaan, pagkat siya ay nangako na di iiwanan. Manampalataya, siya'y isang gustong himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kaninang papawiin sa'yo. Ngayon na ang kaguluhan nilaganap mo sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, gulong hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang gustong himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kaninang papawiin sa'yo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na papawiin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ay patamalo sa'yo. Mag-isang pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ay nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya, siya'y isa gustong himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot
sa puso'y kanina papawiin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilaganap mo sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulo ang hadid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito man nangyari. Ito ay tanda lamang ng pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanina papawiin sa'yo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanina papawiin sa'yo. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so look up high, looking through the frenzy sky, and I want to know by and by. It's so nice to hear a song like to heaven. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the frenzy sky, and want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice. It's going to stay. I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. Look up high, looking through the frenzy sky, and I want to know by and by. It's so nice to hear a song like to heaven. It's so nice to love the one so nice to look up high, looking through the frenzy sky. Want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look away and know He's going to stay. I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then you have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. Love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When scandal on this morning and my journey
When they see the face of Jesus and they bow down at His feet, maybe I won't be able to say much or give a speech, but there's one thing that I should will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I should repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, once my life is missing, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is busy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. You ate and me at the and when you were right, Spirit within me, created me at the heart of God. And when you were right, Spirit within me, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of Thy salvation, and when you are my Spirit within me.
joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot, yung pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't easy. I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we should be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. But I never have a tear until I open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad.
kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Oh, ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay, iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Jesus made me a believer, out of me you praise His name. Glory! Since you talk about so love for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's a man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. I really believe it. I didn't know how it could
to talk about you for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely, He made it over with you. And if you only let Him make a believer out of you, have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How heaven to learn to walk, cause the blinded eyes to see. Did I really, really, really believe it? I didn't know how it could be. Jesus got a hold my life one day, make a believer say. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How heaven to learn to walk, cause the blinded eyes to see. Did I really, really, really believe it? I didn't know how it could be. Jesus got a hold my life one day, make a believer say. I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a hold my life one day, make a believer say. Together again, praising the Lord. We're together again in wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. Praising the Lord, glory, hallelujah. We're together again, praising the Lord. We're together again in wonderful. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, maroon di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Glory, hallelujah. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, isawitin siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitin siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Puri si Jesus sa banal na templo, di siwitan. Puri sa langit, sa lakas na tagla. Puri sa tunog ng trompeta, awit na susalin ng apat lira. Sa pagdundog ng tungkol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Hindi siwitan, purihin sa langit, sa lakas na tagla. Purihin sa tunog ng gitara, awit na sa saliw ng apat lira. Sa pagdundog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Di siwitan, purihin sa langit, sa lakas na tagla. Purihin sa tunog ng trompeta, awit na sa saliw ng batira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Meron akong kaibigan,
Pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawa kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagmagsan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinato siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natakbuhan. Kahit ako'y makasalanan, kirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Tuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natakbuhan. There was a crowd down the road from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost would pour down. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them, and the wind, the blue Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the rock, today as the prophet Joel said it would be. To be the same from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the
a prophet told sad it would be to be the safe from the day of empty accounts. It's for you and your children too. So open up your heart and let the window in. You'll never be the same again. And the wind that blew empty that gives slow blowing again. Oh, the wind blowing again. Wind blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, sinking to rise no more. Glory! But the master of the sea heard my despairing cry. When the water lifted me, now safe am I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, everything Him I claim. In His blessed presence, every grace is sweet. Love so mighty and so true. There's the song that's done. So let's to Him belong. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Come on and shout it from the mountain top, proclaim in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, the very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Peace on earth, with words to words men, singing angels long ago. They proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away, the some that were with Him. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the world know that Jesus is coming soon. There's a bright new life, it's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord will fill the lonely empty feeling, He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand Him or try to comprehend the house and why. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful, you can experience something that is kind, you can experience something that is marvelous if you look to see the take it out of here. There is a bright new life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord will feel that lonely empty feeling,
give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it or try to comprehend it, how's it wise. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful, experience something that is powerful. You can experience something that is marvelous. To glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the Lord, come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Glory, come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the true victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the true victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the true victory. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God march forward, who will more than conquerors be. Sons of God march forward, the power of Jesus' name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God march forward, who you more than conquerors live. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He's the old and the ivy, He's the power in the name. He's the old and the blessed. I am the traveler and He is the way. I am the sun and He's the blessing. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride that takes His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, Jesus has ever the same. Glory! Sons of God march forward, who you more than conquerors live. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. When we all get to heaven, what if we all rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory. When we all get to heaven, what if we all rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. The big come from the east, the big come from the west, the big come from the north, the big come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. There is power, power, working power in the blood.
wicked power, the precious blood of the Lamb. There is power, power, the wicked power in the blood of the Lamb. There is power, power, the wicked power, the precious blood of the Lamb. There is power, power, the wicked power in the blood. There is power, power, the wicked power, the precious blood of the Lamb. Oh, do Lord, do remember me, oh, do Lord, do Lord, do remember me, oh, do Lord, do Lord, do remember me, way beyond the blue, oh, do Lord, do Lord, do remember me, oh, do Lord, do Lord, do remember me, oh, do Lord, do Lord, do remember me, way beyond the blue. After the hope and glory now that outshines the sun. After the hope and glory now that outshines the sun. After the hope and glory now that outshines the sun. Way beyond the blue glory. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Do remember me, baby. Hallelujah, anyhow. Never let your promise get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your promise get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Glory. Hallelujah, anyhow. Never let your promise get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. Back in the feeling all over me. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel it all over me. Oh, diba, Diyos ay buhay. Diba, Diyos ay buhay. Diba, Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan. Oh, diba, Diyos ay buhay. Diba, Diyos ay buhay. Diba, Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay. Nadarama ko sa isip. Nadarama ko sa puso. Nadarama ko sa buong katawan. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's falling over me and he's bubbling on the side, bubbling on the side, bubbling on the side. He's falling over me. Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's falling over me.
bubbling out of sight, bubbling out of sight, bubbling out of sight. He's going on me, it's bubbling out of sight, like Jesus bubbling out of sight. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. The Lord, and we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. We offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And God that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And God that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at dito natatapos sa ating paggawitan sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na pinusus tayo na maidarako sa kasunod na pagpupuri natin sa paggawitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumaring na awitin habang naghahanda. Ating beloved song leader, beloved brother J.J. Aquino, muli tayong lahat ay sama-samang manalangin upang muli tayong patnubayan, samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon. Sa unang dalaga ng beloved Pastor Will Almeida, maraming salamat sa pagkapalang pinagkalo mo sa amin sa gabi ito. Sama-sama karaming mapapurihan, malalahati, masamba, mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan. At bakong ipatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, humihingi ng kahabagan ng kapatawaran, saan kami nasumpungan sa lahat ng mga pagkakamali, pagkakasala, pagkukulang namin, tumi sa isip, sa salita o sa gawa. Patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-awitan naman ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin. Minsan ang pasamaan mo kami, kailangan ka namin, langisan mo ang bawat papuring awitin, naming ialay para lamang sa iyo, tanggapin mo ito, aming kamapalugdan at kasingkapanin mo, pagsilbing ng espiritual na pagkapala, hindi mo lang ng kabuluhan ng pagdalo ng iyong mga anak sa gabing ito, bagkus, malpansus ay puspusin mo kami lahat, ipadama mo sa aming kalagayan ng pagkaburi, ang iyong napakatamis at banal na pasensya aming kailangan na kailangan, as on dalan ng aming beloved Pastor Will Almeida, aming nang nangin ng katugunan, aming madalangin, abang sama-sama na pinaplayas, tinatanin sinasaway lahat, mga demonyo go na kayo malang, timantok, mas kasod, we bind the kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo darako na, patuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs sa pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother, J.J. Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless mga kapatid. At Brother Joshua
Piliro sa mapupuring masayang awitin sa malapas Praise God. Ngunit mula at ang pinakamataas na papuri paglati pagdadakila sa ating pinakamalapay sa Praise God. Double honor, paggalang po sa Pastor Will Estrada Almeida. Sa mga pag-alala, inuwan turo iting ginagalang San Pastor Lina sa Praise God. And whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, ating mga beloved workers in Praise God, at sa ating mga beloved kapatiran datihan mabaguan, sa lahat po maminamahal na nakantabay po sa ating webcast, maminamahal, viewer, Praise God, sa ating Facebook page, maging sa YouTube channel, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa Bayang Dagat, maminamahal, Praise God, maminamahal, nanonood po ng ating live streamer, Praise God, sa mga oras na maminamahal, magandang oras po yan, at magandang gabi na po sa mga oras na maminamahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamalapit, Praise God. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ng lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag, layo ng lamang ang siyang pansamantalang sagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, di alam saan ang hugong. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang bago, ang laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng lumang ang siyang pansamantalang sagot sa aking hanap.
Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako naghilam sa aking tubo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring saan pa ako naghilang sa aking buho. Bakit may pagsumo? Bakit dinarara sa puso? Hinuhubo, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong hinabalikan. Bakit pinili mo ko, iyong malibit na nalalagay sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinadara sa puso? Hinuhubo, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong hinabalikan. Bakit hinili mo ako, iyong malimit na nalalapit sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit hinili mo ako, iyong malimit na nalang paglilingkod? Kukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinararaan
sa puno, hinuhubo, dinadalisan upang tumibay, maging tunay, bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit di ko iyong binabalikan. Bakit hinilibot ko iyong maling nalalaman sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang hinilibot? Bakit hinilibot ako iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman ng dami nila, hey taka, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, di ko lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang sus na yun ay nalalaman punta sa iyo. May halaga, oh, salamat na kilala kita. Dati ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tanggal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus,
sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ay nalalaman ko lang sa iyo may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, di ko lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko lang sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, di ko lang na bigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko lang sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, di ko lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko lang sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. If you ask me for an offering, I'll give you. If you want a sacrifice, I will obey. But my life is all I have, and I will give it, dedicated to you, all yours. We will bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit myself to you, for you deserve it. I delight to be the guidance of your way. Here I am, and I long to you. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me.
The book of truth is living in my heart. Wide in holy space for the beginning. There's a call for me to play in my part. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I'll give you. If you want a sacrifice, I will raise her, hallelujah. But my life is all I have, and I will give it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I down as your servant. Gladly will I wait for your commandments, Lord. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your name. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko rin na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang mangingas na paglilingkod
Hindi ko rin ipagkakait. Hiyo ang puso ko, siyong-siyo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo sulit ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaalib ang puso mo dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na pag-ibig ko, di ko ipagpapalit. Hiyo ang puso ko, sa'yong-siyo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maghingos na pag-ibig ko, di ko rin ipagkakait. Hiyo ang puso ko, sa'yong-siyo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Sasabik ako muli, sa puso ko'y mananasa, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na pag-ibig ko, di ko rin ipagkakait. Hiyo ang puso ko, sa'yong-siyo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na pag-ibig ko, di ko rin ipagkakait. Hiyo ang puso ko, sa'yong-siyo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na pag-ibig ko, di ko rin ipagkakait. Hiyo ang puso ko, sa'yong-siyo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Nang ako
ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, hindi pa kailangan ito. Diyos, ikaw nga ba ay doon? Pag-ibig ko ay nasa kadiliman, titihan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama, at tila ba wala nang katapusan buhay. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, taglaw sa aking lanang. Pag-ibig niya, laging namamalas. Nang si Kristo aking nakuhaan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay tungo? Landas ko ay nasa kadiliman, titihan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasang, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo aking nakuhaan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Tayo'y sumamba at purihin ka, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, nawiran ka na may tuwa. Katakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lumoy magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin
siya, luwalhati na pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may duwag. Nagdakilaan mo, purihan hanggang sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Kapangyarihan mo, kami ay luwag, magtitiwala, at kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhati ng pangalan niya. O Diyos naming Ama, pagpupurihan ka, walang nangangalawa. Sa kadahilan mo, kami na sa puso ko, pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang pupurihin, pangalan mo'y darangkilain. Wala na sa'yong may hahambing, hawid ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, kapag sa'yo sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang pupurihin, ang pangalan mo'y darangkilain. Wala na sa'yo may hahambing, hawid ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko, ay kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang pupurihin, ang pangalan mo'y darangkilain. Wala na sa'yo may hahambing, hawid ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagoran, doon ay di na luluha. Papahirin niya
ang luha sa ating mga mata. Huwag may labit ng pangyari at bago maging huli. Kaya yung tanggapin at sa araw na iyon sa'yo'y magkapiling. Sa araw na iyon tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na masasayang ang lahat ng kapagod at buong ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Huwag may lapit ng pangyari at bago maging huli. Kaya siya yung tanggapin at sa araw na yun sa'yo'y magkapiling. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon tingnan ko ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat. O siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Kay sisikat magpakailanman. Magagawa na din ang lahat alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa na magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na magsama. At kung tayo sama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay. Diba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan. Isang hallelujah. O diba ang Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay. O diba ang Diyos ay buhay, nadarama sa buong katawan.
Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. That's not dead, He is alive. That's not dead, He is alive. That's not dead, He is alive. I can feel it all over me. When the seas go marching, when the seas go marching, Lord, I want to be that number. When the seas go marching in, when the seas go marching in, when the seas go marching in, Lord, I want to be that number. When the seas go marching in, and to God who march for war, bring the power of Jesus' name. Sends to God who march for war, for Jesus ever to save. Sends to God who march for war, for your body conquering sin. Sends to God who march for war, bring the power of Jesus' name. He's the all, I am the I be. He's the power, I am the thing. He's the all, I am the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the power and He's the fragrance. I am the bride to take His name. Thanks to God who march forward, bring the power of Jesus' name. Thanks to God who march forward, for Jesus ever to sing. Thanks to God who march forward, we're more than conquerors. Thanks to God who march forward, bring the power of Jesus' name. He's the all, I am the I. He's the potter, I am the clay. He's the all, I am the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride to take His name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. They've been coming from the east, they've been coming from the west, they've been coming from the north, they've been coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We come to glorify His name and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, how we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory.
victory burn. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. I shall not be moved. I shall not be moved just like a tree that's planted by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved just like a tree that's planted by the water, Lord. I shall not be moved. Jesus is my Savior, I shall not be moved. In His love and favor, I shall not be moved just like a tree that's planted by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved just like a tree that's planted by the water, Lord. I shall not be moved. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, giving me promise in and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, giving me promise in and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it, hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa
Nabiyon. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Amen, amen, everybody. Amen, you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Now praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, you children of the Lord. God, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. I've got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. Amen. Joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say, and I'm so happy, so very happy. Oh, Jesus in my heart, and so happy, so very happy. I get the love of Jesus in my heart. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema yung lagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta ko ang lubos, kahit pinamago, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magburi kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay bawat kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. It's all over me. Bumping up inside, my Jesus is bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. One more time, hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, bless the Lord with all my soul, bless the Lord with all my soul, and all that is within me, bless His holy. Bless the Lord with all my soul, all my soul, and all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul, the Lord with all my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong mga pag-aawitan, congregational singing. Amen. Marami pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay na tayo po, mga minamahal, ay patuloy na sinasamahan. Kanya pa rin po, mga minamahal, ibinubuhos ang matamis at banal na presensya. Amen. Sa kabila ng ating pong mga pagkukulang, napakabuti pa rin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
At tayo po, mga minamahal, ay darako na po sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At bago pong lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At atin din pong ipinapaabot, mga minamahal, ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, the End Time Prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren in law to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister, ating Vines, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming and YouTube channel, ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ating pong pinaghahanda, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Makinig po tayo ng mainam, mga minamahal. Amen. Verse 5 po, mga minamahal. Amen. Verse 5, atin pong pinaghahanda, mga minamahal, atin pong beloved Sister Norma Binluan, sundan po ng ating pong beloved Brother Mario Fernandez, at maghanda po ang ating pong beloved Sister Abilina Rosario, sundan po ng ating pong beloved Brother Pedro Rosario, at ang ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Sila po, mga minamahal, amen, ang magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At dito po, mga minamahal, sa aklat po ng Kawikaan, kabanata po ay 20, talata po ay 13, huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha. Idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Amen? Kung nais po natin ng pagpapala, mga minamahal, amen, kailangan yung ating pong mga mata, idilat po natin. Sikapin po natin talaga, mga minamahal, na huwag po tayong matulog, mga minamahal. Amen? At yung ating pong pag-idlip-idlip, mga minamahal, natural lamang po yan, sapagkat sabi nga po, mga minamahal, pagod po tayo at tayo po, mga minamahal, amen, ay talagang sa maghapong trabaho, mga minamahal, yung mga lakas natin, mga minamahal, amen, talagang napupunta dyan, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, maglaan po tayo, mga minamahal, amen. Kailangan meron po tayo naka-reserve na lakas para po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Yung ating mga lakas, mga minamahal, hindi yan kailangan na ibigay natin sa trabaho natin lahat, mga minamahal. Kailangan ibigay naman po natin yung para sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At Marcos 13:33, kayo'y mangag-ingat, mangagpuyat at magsipanalangin, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. Amen? Ang sabi po ng ating pong beloved parents in the Lord, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay sa araw po ng gawain, mga minamahal. Subalit, hindi po alam kung anong araw po yan, mga minamahal. Amen? Kung Miyerkules, Biyernes, o Linggo. Kahit sinasabi po, mga minamahal, na tayo po ay mag-ingat, mga minamahal. Amen? At magpuyat at magsipanalangin. Natin yung pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, yan po yung tiyakin po natin, ipanalangin po lagi natin, mga minamahal, na tayo po ay nakahanda, mga minamahal. Amen? Kapag ang ating dakilang Diyos bumalik, mga minamahal, sa araw po ng overnight, tulog tayo, mga minamahal. Pagdating ng ating dakilang Diyos, tulog tayo, hindi tayo nakahanda, maiwan po tayo, mga minamahal. Amen. Sayang naman po yung ating pong ipinaglingkod, mga minamahal. Kaya sabi nga po, kapag tayo po ay nasa gawain ng malapenon, tayo po ay mag-focus.
Amen. Sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalakay, sa pagpupuri, lalo na mga minamahal, sa pagsisikap talaga na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po, mga minamahal, amen, ay maghanda na po. At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved kapatid, upang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Norma Binluan, praise the Lord, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon. Ating pong beloved kapatid, pakinggan po natin ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At maghanda po ang ating pong beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdatakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot po ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagang Pastor Wildy Almeida. At ganon din po sa mga malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandito po ako sa inyong harapan upang maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Talagang dyan din po ang aking mga bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan, sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisma po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po na ang aking pagbibisyo na yan, inalis po, talagang binago po ako ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba. Maigsi ang aking buhok, naka-short na naka-sleeveless, lahat yan talagang inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much, Hallelujah, Teresita. praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil noong year 1990, talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding na talagang akala ko po na ako na po ay mamamatay dahil dumating na punto na wala po akong hininga, wala po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Pero sa oras na yon, hallelujah, praise the Lord, talagang ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa pag-bleeding ko po na yan, ako, talagang pinahinto po ito ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nabagamat andyan po ang aking mga kapatid, talagang ako po'y talagang dinala po sa ospital dahil mahinang-mahina po ako. Alam niyo po, pagdating ko po doon, talagang nandyan, ako po'y talagang in-examine po, tinignan, chinigap, talagang inobserbahan po, talagang nandyan na ang sakit ko daw po ay talagang sabi po nila, dahil may bukol po sa matres, tumor daw po ito sa matres. Alam niyo po, sa patuloy po yan na, hallelujah, praise the Lord, andun po ako sa hospital, talagang andyan na, sabi po ng aking beloved ate, dahil nung talagang patuloy po yan na inoobserbahan po, chine-check up, talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang nakita na naman po sa examination, talagang inobserbahan na sabi po ng doktor ay
ito po'y cancer daw po sa matres. Kaya andun po ang takot ko po na sabi ko po sa aking beloved ate, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po ang sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon. Lord. Sabi niya po sa akin, talaga, andun po, nung pagkasabi po ng doktor ay lumabas, dahil marami pong gamot na ibinigay, lumabas ka muna at ikay magpahinga at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, sa takot ko po dahil nandun na po ako sa bahay, nagpapahinga po, iniisip ko po yung sakit ko po ng cancer sa matres. Talagang nandun po, nagmumukmok. Umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po, pag sakit mo cancer, talagang may tani ka na. Sabi ko po, dugtungan niyo po ang aking buhay dahil po maliliit pa po ang aking mga anak. Ang bunso ko po noon, ano lang po, grade 2 lang po yung bunso ko po. Alam niyo po, talagang nandiyan na umiyak po ako. Ayaw ko pong magkawatak-watak sila pag ako'y nawala. Sabi ko po, alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, dahil ang sabi niya, yung gamot mo, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya. Sumama ka sa gawain, sabi niya po sa akin. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya pagsasama po ako sa iyo. Sabi ko po, dito lang po ako. Sabi ko po, umiyak po ako. Sabi niya, basta sumama ka. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon dahil hindi ko po kaya. Alam niyo po, pinaulagan ko po yan na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa barangay Lukban pa po, pagdating ko po, ang mga kapatiran po talagang nagpupuri po sila. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na rin po akong nagpuri. Praise the Lord. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakulandag po ako ng 3 Praise the Lord. Hallelujah. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, ako pinagpatuloy, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa, ang sakit ko pong cancer, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa year 1998 hanggang sa mga oras na ito, 2023 na po, maraming salamat dahil napakabait po, talagang dinugtungan po ang aking Amen. buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat. Sabi ko po, napakabait mo, pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Dahil kung wala po ako sa iyo, sabi ko po, marahil yung aking mga anak, hindi ko po sila napalaki. Sabi ko po, pero napakabait talaga, napakabuti po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po siya na Diyos na totoong Diyos buhay, makapangyarihan. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat dahil noong baguhan lang po ako, talagang bulay-bulayin ko po, talagang maraming pag-uusig. Andyan din po, mahirap po ang aming buhay dahil yun lamang po, nag-isa po akong naghahanap buhay. 5 po ang aking anak. Talagang ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda, yung paninda ko pa po, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po ako, siyempre may puhunan yun, ibinabalik ko po sa kanya. Ang kukunin ko lang po, yung tubo ko po, yun po ang pambili po ng pagkain po ng aking mga anak. Alam niyo po, talagang hindi ko po yun tinignan dahil sabi po ng mga tao po doon, dahil dumadalo kami, 3 beses po yan, kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe. Dahil yung nakikita po nila yung bahay namin, butas-butas po yan, tumutulo. Yung dingding po talagang butas, tinatakpan ko lang po ng mga sako. Alam niyo po, hindi ko po tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi po ako nabigo, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang ipinakita po kung gaano
po siya talagang Diyos na talagang great provider. Alam niyo po, ngayon po ang aming bahay, talagang hindi na kami nababasa, talagang naayos na rin po. Bagamat hindi pa po tapos, pero hindi na po kami nababasa. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lang po yan, pinagkalooban din po ako ng talagang sariling motor na brand new Praise the po. Lord. Sariling Hallelujah. brand new rin po na sidecar. Hindi lang po isa, kundi 3 na po, 2 single, Thank you isang so may much, Daddy sidecar. Jesus. Kaya Hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po sa kagalingan din po, dahil yung aking beloved apo na kasama ko, yung maliit po, dahil nung nag-overnight po ako, dahil umuulan po nung overnight, nung nakaraan po, talagang yung aking beloved apo, talagang dahil nung kinaumagahan, sinundo po kami, sumama po talagang nalamigan, mainit po yan, nakatulog po ng umaga po, dahil talagang nararamdaman na po na mainit po siya, alam niyo po, hanggang sa hapon, pagdating ko po mainit po, alam niyo po talagang nandiyan na, dahil nag-overnight po tayo, talagang sabi ko po, ililihans kita, sabi ko po, alam niyo po, sa oras na yun, nagluhod po ako, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, nung ang aking beloved apo, imbes na talagang bibili ka ng gamot, hindi na po dahil may pananampalataya po tayo na talagang ang Diyos natin ay buhay nagpapagaling. Nilihas ko po yan 3 beses, kinas-out ko po yung demonyong lagnat, demonyong pananakit ng ulo dahil masakit po ang ulo niya. Alam niyo po, 3 beses po yan. Alam niyo po, kinagabihan po talagang yung lagnat niya. Pinagaling na po kaagad ng The ating Lord, pinakamamahal hallelujah. na Jesus. Hallelujah. Instant po talagang makikita mo kung gaano po kumikilos ang kapangyarihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Wala na pong gamot-gamot, kundi ang ating pinakamamahal na Jesus ang ating inaasahan na dakilang manggagamot po natin. Amen. Kaya Hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po sa aking anak, na dahil yung asawa niya po talagang, yung kasama po namin, anak po ng aking balai, talagang nandyan na siya rin po ay nagkaroon po ng sakit na may abdo po sa, may bato po sa abdo po, talagang nandyan na talagang 6 months po nang nagbakasyon po yan, dumalo, nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus. Dahil hindi po yan nakakakain, talagang sinusuka niya po, 2 kutsara lang po, sinusuka niya po. Alam niyo po, nung nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, ang abdo niya po, yung bato sa abdo niya po, talagang nung nandun na po sa Maynila, talagang bumalik po, ano po siya, talagang nagpa-ultrasound po. Alam niyo po, walang nakita po. Nilusaw na po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Yung sakit niya po sa bato sa abdo. Kaya sabi ko po sa aking beloved anak, magpatuloy po kayo sa paglilingkod dahil nakikita niyo kung gaano kabait, gaano naghihimala ang Amen. ating pinakamamahal na Jesus dahil yung anak nyo kaagad pinapagaling na po ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Jesus. Lord. Sabi ko po sa kanya, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay, mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Norma Binluan at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Praise the Lord. Napakabait ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen.
ang ating beloved kapatid, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, siya po ay pinagaling sa kanyang cancer sa matris, mga minamahal. Amen? Hindi lang yan, mga minamahal. Hindi tumigil ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating beloved kapatid. Maging sa kanila pong mga loved ones, sa kanyang mga anak, sa kanyang mga mahal sa buhay, kumikilos, amen, ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, talagang napakasarap maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo malulugi, mga minamahal, amen? Hindi tayo magsisisi. Bakit, mga minamahal? Amen. Hindi lamang tayo ang pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang tayo ang pag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang tayo ang ililigtas ng ating pong dakilang Diyos, kundi maging ang ating pong mga mahal sa buhay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan, mga minamahal, talagang lakasan po natin, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong tamarin. Amen? Huwag po tayong tamarin sa pagpapalakpak, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Ang pagpapalakpak, mga minamahal, amen? Ikinalulugod po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hindi po kami ang pinapalakpakan, mga minamahal, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Upang tumakas yung demonyo ng antok, mga minamahal. Amen? Kapag tayo nanghihina, inaantok, gawa po yan ng kaaway. Amen? Gawa yan ng kaaway, mga minamahal. Amen? Ayaw ng kaaway pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Kaya't gumagawa siya ng paraan. Amen? Sa mga nais mag-alay po, mga minamahal, ng papuring awitin, tayo lamang po ay makapag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalist. At handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen? Tayo na po magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved brother Mario Fernandez, praise the Lord, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dubleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon sa gabing ito upang dakilain, sariwain ang mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito, mga minamahal. Na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na siya pong unang nasib sa aming sambahayan, minamahal. Na noon po, minamahal, dahil hindi ko po naintindihan itong banal gawain, minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang masugid na panalangin po, minamahal, na walang sawang tigil na panalangin, minamahal, na ako'y makasama niya, minamahal, na ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, at yun ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil noon, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal, andyan yung kahabagan po ng ating pinakalang Panginoon na aking pong inahatid dito sa ating banal gawain, minamahal. At yan ang din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang si Kristiyano, minamahal. Dahil po aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, noong ako'y nasa makasalibdang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo pagka ganitong weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Jesus.
Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tayo ay napabilang sa may ministeryo ito, mga minamahal. Andyan, minamahal, noon minamahal sa aking buhay, minamahal. Insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Nung kami po ay pinagkalooban po ng bagong sasakyan tricycle, minamahal. Andyan na aking pong ginagamit sa paghatid po sa aking mahal na asawa ng minamahal. Na kami po ay sinundan ng 4 na kalalakiang makakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain, minamahal, na paghindog ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, Praise the sabi po Lord. niya, minamahal. Hallelujah. At nung araw na yun, minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon, Lord. Thank you so much, na wala Jesus. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, na tuwing tayo ay alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po Praise ng the ating Lord. pinakamahal Panginoon Hallelujah. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya na araw-araw na pamumuhay, minamahal, na bagamat bihira kong makapiling aking mga mahal sa buhay, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal, bagamat andyan yung init at ulan, minamahal, na pumapatak sa aking katawan, minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mario Fernandez. Amen. Sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Unang na-save yung kanyang asawa, beloved wife, mga minamahal. Amen. Nagtataka siya, mga minamahal, kung bakit tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, umaalis yung kanyang asawa. Amen. At sa gabi ng Friday, mga minamahal, umaalis yung kanyang asawa. At pag umuwi, madaling araw na. Umaga na po, mga minamahal. Amen? Alas 7 na umuwi ang kanyang beloved wife, mga minamahal. Sa kanyang pagtataka, mga minamahal, talagang na-curious siya, mga minamahal, kung bakit laging umaalis yung kanyang asawa. At sa pagkagulat niya, mga minamahal, dito lang po pala dumadalo sa Jesus Miracle Crusade ang kanyang beloved wife, mga minamahal. Amen? Kahit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen? Sabi nga po niya, mga minamahal, amen? Yung kanyang asawa, patuloy lamang po sa pagdalo. Kahit inuusig na po niya, mga minamahal, amen? Kahit inuusig niya, nagpatuloy pa rin po, mga minamahal, amen? Kahit yung ating beloved wife, kanyang beloved wife, amen? Nagpatuloy, hindi huminto, maging siya man, kinhabagan ng mahal na Panginoon. Amen? Dininig yung panalangin ng kanyang beloved wife, yung ating beloved kapatid ngayon, siya na rin po ay naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit kung tayo po, mga minamahal, meron po tayong mga loved ones na nais nating ilapit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung hindi natin sila madaan, mga minamahal, sa mga pa-share, mga minamahal, yung sinishare natin, mga minamahal, yung mga kabutihan, mga himala, mga patutuo na ginawa ng mahal na Panginoon,
talagang dadaanin na natin mga minamahal. Unang-una, mga minamahal, amen? Talagang number 1 talaga yung ayuno, mga minamahal, amen? Yung pag-aayuno po, mga minamahal, napaka-epektibo po niyan, mga minamahal, amen? Sapagkat meron po tayong kapatiran, mga minamahal, amen? Isang kapatiran, brother po siya, mga minamahal. Meron po siyang anak na 3, mga minamahal. Napakatigas ng ulo ng 3 anak niya, mga minamahal, amen? Hindi sumusunod sa kanya, mga minamahal. Pag sinasabi nga, sumama ka, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, talagang lumalaban pa, mga minamahal. Ano ang kanyang ginawa, mga minamahal? Nag-ayuno siya, mga minamahal, 10 araw. Nag-ayuno po ang ating beloved kapatid. Alam niyo po sa himala ng mahal na Panginoon. Yung kanyang anak na napakatigas na ulo, mga minamahal. Amen? Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, pinabait po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Hindi natin kailangang makipag-away, mga minamahal. Kung pipiliin natin ating mga loved ones, maging yung ating mga anak, mag-aaway lang po, mga minamahal. Amen. Kaya sa panalangin na lamang po natin idaan talagang sa mga ayuno, pagpupuri, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay patuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Kung tayo po ay inaantok mga minamahal, tayo po muna mga minamahal ay tumayo. Tayo po muna ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds that in the sky over the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail,
pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko, ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan ko'y dadakdain, wala sa'yo'y maihahambing. Awit ko iyong dinggin. O langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y tumisigla. Pagkat sa'yo'y sumasang, o langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Pagkat sa'yo'y sumasamba. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Talagang tayo po'y magsikap, mga minamahal, na manatiling gising. Amen. Upang hindi po masayang, mga minamahal, ang ating pong mga pagpupuyat, mga minamahal. Hindi masayang yung ating pong mga shampoo, mga conditioner, yung ating pagpalansa, mga minamahal, kung tayo lamang po ay matutulog sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Pagtulog tayo, magsasabog ng biyaya ang ating dakilang Diyos, tulog tayo, wala tayong masasalo, mga minamahal. Amen? Pagdating natin sa gawain ng mahal na Panginoon, tayo po ay talunan, natulog tayo, hindi tayo nagsikap, mga minamahal, pag uwi natin, mas lalo tayo magiging talunan. Kakayan-kayanin po tayo ng kaaway. Amen? Kaya po, maminamahal talaga magsikap. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng pinagpala at buhay na patutuo. Amen? At kung naganda na po, mga minamahal, ating pong beloved, po natin ng malakas muli ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung malakas na palakpak para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Karapat dapat lamang po, amen, tumanggap ng palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bakit, mga minamahal? Tayo pinagaling. Amen? Pinagaling sa karamdaman natin. Nilutas lahat ng ating mga problema. Binuo yung ating pong wasak na tahanan. Inalis yung ating mga bisyo. Binago yung ating mga buhay. Pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Mula sa kahirapan, iniahon tayo ng ating dakilang Diyos. Kaya't hindi po dapat natin ipagkait. Amen? Yung malakas na palakpak para sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. At narito po ang ating pong beloved Sister Abilina Rosario para po sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon ko. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang, pagbati at sa ating minamahal na iginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa mga dinalilimutan turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa ating beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus Lord. sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Dati-rati rin po may pananakit po. Pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung sinit ko po yung television, talaga nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Praise the Ministry. Lord. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po, hallelujah. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa
Lukban. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, hallelujah, praise the Lord. Instant pong pinagaling Praise ng the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napakabait, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yung talagang yung aking mahal na mahal na anak, talagang hallelujah, nag-encounter po siya sa disgrasya. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nagsalpukan po, yan ang sinasakyan nila. Ngunit sa kabaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung aking mahal na anak, talagang tumilapon lamang po doon sa gilid ni bukol gasgas ay walang po siyang natamo. Praise the Lord. Pinag-ingatan ng Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, praise the Lord, mula noon hanggang sa mga oras na ito, sa patuloy ng pagdalo, yung pananakit ng aking ulo ay hindi na po sinusumpong. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa lahat ng pagpapalang pinagkakalob niya sa amin dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Abilina Rosario na kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Napakabait ng ating dakilang Diyos. Amen. Kapag ating beloved kapatid, laging sumasakit yung kanyang ulo, mga minamahal. Amen. Apektado ang kanyang hanap buhay. Hindi siya makapagtinda, mga minamahal. Sabi nga po ng ating beloved kapatid, sa pagbubukas niya ng television, bumungad ka agad sa kanya, mga minamahal. Amen. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Napakabait. Napakabuti na ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Napakabait ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Amen? Kung hindi tayo pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Yung ating mga karamdaman, taglay pa rin natin yan, mga minamahal. Amen? Ating beloved kapatid, sabi niya, pagbukas niya, biglang bumungad agad, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kanyang pinanood, mga minamahal. Amen? At hinanap niyang gawain ng mahal na Panginoon, nagpabautismo siya, hanggang sa mga oras na ito, naglilingkod siya, mga minamahal. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, pinagaling siya, mga minamahal, sa kanyang sakit sa ulo. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? At hanggang sa mga oras na ito, patuloy pa rin, mga minamahal, kumikilos ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Kapag patuloy pa rin tayong naglilingkod, hindi tayo tumitigil, mga minamahal. Amen? Ang kapangyarihan ng malapenon patuloy pa rin. Amen? Patuloy pa rin gumaganap sa ating mga minamahal. Amen? Kumikilos. Amen? Ang kanyang beloved anak, sabi nga po, amen, na aksidente, tumilapon, mga minamahal. Ibig sabihin talagang napunta sa malayo, mga minamahal. Sa lakas ng impact, ng pagkakabangga, mga minamahal. Ano sabi nga po ng ating beloved kapatid? Ultimo galos, mga minamahal. Amen? Pilay, wala siyang natamo. Bakit? Pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Brother Pedro Rosario, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At narito po, minamahal, ating pong beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sundan po ng ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen, praise the Lord.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at palalakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot ng tabling paggalang at pagbati sa ating minahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa dinid natin malimutan, aral na at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong pastoral worker at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan. Magandang pinagpalang araw, ang gabi po sa ating Amen. Praise the Lord. pangalan. Ako pinagpupuri sa mahal na Panginoong Isus. Natunay po nung araw na hindi pa po kami nakilala sa mahal na Panginoong Diyos ay sanado po kaming masanlibutan. Hallelujah. At amin po magsusumpungan ito sa ating manonood po sa TV. Hallelujah. Tama-tama po noon, nangangaral po ng ating minamahal na Evangelista Wildy Estrada na kanya pong pangaral ng Ebanghelyo ang kaligtasan. Ay diyan po ako nagkaroon ng aking manampatay sa aking buhay. Hallelujah. Kaya hindi nagtagal po sa aming pong parood ng TV. Hallelujah. Tama po noon. Hallelujah. Year 99 po noon. Hallelujah. Unang araw ng linggo. Kaya po nagayak na magsimba kami sa Sambuharan ng Lehiyon. Ngunit sa aming pong paglalakad, hallelujah, dahil po malapit lang po kami sa bayan, ay hindi po namin namalaya na kami po napabungad na pala sa ating mahal na gawain dyan sa may Praise the Lord. lakban. Hallelujah. At tama po, hinalubog pa kami ng isang brother, si Anthony Gaudani. Hallelujah. Aking pinaupo. Pagpasok po namin ay naghampan po muna nag-awitan po ng Joyful. Pagkatapos ng Joyful Solemn, hallelujah. Andiyan po nga hindi ko rin po namalaya na ako rin po inapasabay sa ating pong pag-aawitan ng Solemn, hallelujah. Ay ating pong magkapatiran talaga ay galak na galak po silang pag-aawitan. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Isus na kami po'y napabilang sa gawain pong ito. Hallelujah. At patagpos po ng gawain, uli kaming nilapitan ating beloved Andrew Katani kung kami po'y pagpapautismo. Tunay po, wala po kaming alinlangan. Kami po'y nagpabutismo. Tinanggap po namin ang kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Natunay po ang aking pong pag-ahon sa tubig. Hallelujah. Ay doon po ako nagkaroon ng aking kaginahuaan sa aking buhay. Hallelujah. At nagkaroon din po ako ng puso't kagalakan sa puso't isipan. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Isus. At salamat na noon, hallelujah, sa aming pong patuloy na pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Hallelujah. Hallelujah. Ang pong mga anak na maliliit pa po noon, hallelujah. Sila na rin po ay sakitin, hallelujah. At salamat po sa Panginoon at sa aming makadalo kami ng isang linggo, hallelujah. Pagka-uwi namin sa bahay, hallelujah, ay amin po silang nililihans. At salamat po sa Panginoon na hindi nagtagal po ay pinagkaloob niyo sa kanila ang kanyang kagalingan. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Isus at tunay po sa patuloy kong pagdalo, hallelujah, yung aking makaramdaman, hallelujah, maging sa aking bisyo, hallelujah. Tunay po, ako po'y binago at pinagaling na mahal Panginoon Praise Isus. the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Isus sa lahat ng biyayang pagkaloob sa amin. Ang mahal na Panginoon talaga hindi nagkahit, hallelujah. Siya po yung nagpo-provide ng aming pangangailangan, hallelujah.
maging sa kalakasan po, andyan po ang binibigay na mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, maging sa pag-iingat sa aking minamanihing tricycle na yan. Hallelujah. Andyan po naman binibigay ng Panginoong Hesus ang kalakasan. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maging sa aking mga anak, nandyan po ang pag-iingat po sa kanila. Kanilang pagpasok, dalawa po yung aking apo rin po. Pinagpala po dahil po minsan hindi ko po yan nasusundo. Umuwi naman mag-isa sa bahay. Hallelujah. Kaya iniingatan po siya na mahal Panginoon sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa mahal Panginoon Hesus sa lahat ng pagbiyaya pinagkakalob sa amin, maging sa aking may bahay. Hallelujah. Andyan po ang pag-iingat sa Kanya, kalakasan na binibigay ng mahal Panginoon. Kaya salamat po sa mahal Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa lahat ng biyaya. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Pedro Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Yung kapayapaan at kagalakan, mga minamahal, amen, napakalaking bagay po yan, mga minamahal, amen. Sapagkat, mga minamahal, kung wala tayong kapayapaan, mga minamahal, amen, walang ibinigay na kapayapaan ang ating dakilang Diyos, amen. Bakit tayo payapa? Sapagkat nariyan ang mahal na Panginoon, amen, na anumang oras tayo tumawag, amen, hindi tayo pababayaan, kaya tayo po ay payapa. Well, no worries, sabi nga po, walang alalahanin, amen, meron tayong kapayapaan, amen. At merong kagalakan, maging sa gitna ng mga problema, pagsubok, nakakangiti pa rin ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Kapag hindi natin nakilala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, amen? Yung mga hindi nakakilala, hindi pinagpala, sa gitna ng pagsubok, nakakangiti rin sila, mga minamahal. Amen? Nakakangiti dahil hindi na nila makayanan. Mga minamahal, amen. Ibig sabihin, mga minamahal, yung dahil sa depression, mga minamahal, amen. Nakakangiti, ibig sabihin, gusto ng takasan, mga minamahal, amen. Manawawala na sila sa sarili, nagkakaroon ng sariling mundo. Kaya nakakangiti sila, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, normal na normal, mga minamahal, amen. Kahit sa gitna ng pagsubok, nakakangiti pa rin ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Kahit walang pera, kahit walang pamasahe, kahit walang ulam, walang pagkain, amen, nakakangiti pa rin ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. At maghanda po ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Muling Lord. paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Chadalmeda. Di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda. Mabati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Ito rin nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat isa rin po akong pinagpala ng mahal na Panginoong Yesus na ako po mami na mahal ay mapabilang po sa gawain ito po na tunay nga po mga minamahal na dati po mami na mahal talagang nandiyan yung mga paghahayo po sa akin din noon. Ngunit ito po binabaliwala ko lamang po mga minamahal at ansa na isang araw po mga minamahal, ginamit po ng aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Ito po, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal at ng mga gamot na iginagamot ko po sa kanya. Ito po ay
pansamantalang kagalingan lamang at alam niyo po mga minamahal nung ako po ay sumama po, pinaulakan ko po yung kapatiran na yan. Hallelujah, praise God. Tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat ako po pinagpala ng mahal na Panginoon sapagkat narinig ko pong ang mga patotoong, mga sarit-saring, mga patotoo po mga minamahal na sa kanilang mga paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po ay dumalo, nagpabautismo sa tubig. Ansan po mga minamahal, mga karamdaman nila pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Amen. Praise the Lord. Ansan din po mga minamahal na ako po mga minamahal ay nampalataya rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandyan din po mga minamahal nung pagkatapos ng banal na gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at ako pinagpatuloy po na dumalo po sa banal na gawain ito po ng 3 beses isang linggo po. Nandiyan po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus sa pangulat panalangin po ng ating mahal Pastor Wildes Almeida. Alam niyo mga minamahal, yung karamdaman ng aking beloved kong anak, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po, alam niyo po nitong mga nakaraang linggo po mga minamahal na talagang nakaramdam din po ako mga minamahal na panghihina. Nandiyan yung grabe pong talagang nakapakabait ng mahal na Panginoon. Bagamat nandiyan na naramdaman ko po yung mga panghihina sa aking paglilingkod po sa mahal na Panginoon. Nandiyan din pa rin po ang mahal na Panginoon na nagko-comfort po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ng mahal na Panginoon, ipinaisip sa akin po yung mga kabutihan na may ginawa ng mahal na Panginoon sa akin nung una ko pong makilala ang mahal na Panginoon Yesus. Na tunay nga po mga minamahal na ako lang po ang naglilingkod noon po mga minamahal. Tunay nga na sariwain ko yung mga minamahal, yung mga kabutihan ng mahal na Panginoon Yesus na ginawa sa akin na noon po mga minamahal nung ang aking beloved husband ay wala pa po sa gawain ito po. Ako pa lang ang naglilingkod po. Talagang grabe pong aking mga naranasan din po noon. Hallelujah, praise God. Sa dako ng Manila po, kami nakatira. Naranasan ko po mga minamahal, yung dumalo po ako mga minamahal. Pag uwi ko ng bahay po, sasaraduhan na ako ng bahay. Ayaw na po akong papasukin sa aming tahanan po mga minamahal. Napakahirap po yun mga minamahal. Alam niyo po doon sa tinitirahan namin mga minamahal, isang dorm ito mga minamahal. Magkakatabi po ang mga kwarto po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi lang aking beloved husband po ang umuusig sa akin, maging ang mga kapitbahay po namin. Talagang nandiyan na grabe pong aking mga naranasan po mga minamahal na pinagtatawanan nila ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal na kapag ako po'y dumadalo po mga minamahal, tumatakas po ako mga minamahal, makarating lang po ako sa banal na gawain. Tunay, alam niyo mga minamahal, hallelujah. Ito po yung mga bagay na nagpapalakas po sa akin. Sapagkat bago po ako dumating sa banal na gawain, tunay nga na mula sa bahay hanggang sa banal na gawain, tumutulo po ang aking luha po mga minamahal. Na halos hindi ito mapatid-patid. Alam niyo mga minamahal, nahihiya na lang po ako sa katabi kong upuan po mga minamahal dahil di ko maintindihan po ang aking nararamdaman dahil po sa aking kagalakan na ako po'y makadalo. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Nariyan din po mga minamahal na pag ako po'y dumarating na po sa banal na gawa sa bahay namin po mga isang araw po mga minamahal na bago po yung itak na binili ng aking beloved husband, aywan ko kung anong pumunta sa kanyang isip po mga minamahal dahil sabi niya sa akin, napakatigas daw ng ulo ko, bakit ayaw ko daw tumigil na dumalo sa banal na gawain ito po. Ano bang nakita mo dyan? Sabi niya po sa akin. Sabi ko, nakita ko ang mahal na Panginoong Yesus na siya po ang nagbago sa aking buhay. Sabi ko po mga minamahal. Yan ang dahilan na aking binabalik-balikan. Sabi ko po sa aking beloved husband, alam niyo mga minamahal, yung kutsilyo po, yung itak po mga minamahal. Di ko alam, hinaasa pala niya mga minamahal. At
Alam niyo, mga minamahal, itinutusok na po niya sa aking leeg po, mga minamahal. At ako po'y pumikit na lamang po, mga minamahal. Sabi ko, dahil hindi po ako makarebuke noon kasi baguhan pa lang ako, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, tulungan mo ako. Sabi ko, hindi ko alam ang gagawin ko noon, mga minamahal. Sabi niya sa akin, tawagin mo na yung Diyos mo, sabi niya sa akin. Alam niyo po, bahala ka na sa akin. Sabi ko po, mga minamahal. Nung nakapikit po ako, mga minamahal, pagdilat ko po, mga minamahal, yung aking beloved husband, lumabas na po siya, mga minamahal. Alam niyo, sa tuwing ako inuusig niya, nanlilisik ang kanyang mga mata. Hallelujah, praise God. Talagang tunay nga na, napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat yung mga oras na yun, pinanghawakan niya po ako, mga minamahal. Tunay nga na. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Talagang nansan po, mga minamahal, patuloy po akong dumadalo sa banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, dumating na sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, kahit ganyan ang aking beloved husband, mahal ko po siya, sabi ko, kung hanggang kailan mo siya tatawagin, magtitiis ako, sabi ko po, mga minamahal. Inabot po ng 11 years po, mga minamahal, na ako po usigin ng aking beloved husband. Pero hindi po ako nagsawa. Patuloy po akong dumadalo sa banal na gawain. Tunay nga po, mga minamahal, na sa tuwing maalala ko po ang lahat ng yan, diyan po ako lumalakas po, mga minamahal. Tunay nga po, gumawa ang kaparaanan ng mahal na Panginoong Jesus upang tawagin po siya. Tunay nga po, mga minamahal, alam niyo po, nung siya po'y tinawag ng mahal na Panginoong Jesus na maglingkod po sa mahal na Panginoon, sabi ko na, mahal na Panginoon, kapag ang aking beloved husband ay tatawagin mo na siyang maglingkod, ako na po siguro yung pinakamasayang tao sa ibabaw ng mundo, sabi ko po, mga minamahal. Tunay nga, mga minamahal, nung siya po'y tinawag po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po, mga minamahal, halos maglulundag po sa grabing kagalakan po, mga minamahal, na talaga, hindi po talaga mababayaran na sa lapi po, mga minamahal, na tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, tunay nga na papasalamat po ko sa mahal na Panginoon Jesus. Dahil bagamat dumadating po sa akin ang mga panghihina, nandiyan po naalala ko lang po yan, mga minamahal. Ako po'y pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po sa akin, paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga na sa tuloy-tuloy na aming pagdalo po, mga minamahal, nakakilala na po ang aking beloved husband. Nandiyan po, mga minamahal, na nung natuto po siyang magbigay sa ating banal na gawain, nagtapat po kami sa pagbibigay. Sa ikaputandog po, mga minamahal, alam niyo po, dati po, mga minamahal, nangarap lang po ako, mga minamahal, na magkaroon lang po ng kahit kubo-kubo lamang po, mga minamahal, na hindi po kami mabasa. Tunay nga po, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa pagtatapat sa pagbibigay po, mga minamahal. Pinagkalooban po kami ng bahay na bato po, mga minamahal. Kaya grabe pong aking pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi lang yan po, mga minamahal. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na dati po, mga minamahal, noon naranasan ko po yung maglakad po, mga minamahal, mula sa amin hanggang sa banal na gawain po, mga minamahal. Ngunit totoo po talaga ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po siya talaga nagpapabaya. Pinagkalooban din po kami ng sarili namin service po, mga minamahal, para sa aming pagdalo po, mga minamahal. At nandyan ang mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong sa akin po, mga minamahal, no. 2004 po, mga minamahal, nung ako po'y nakunan po, mga minamahal, halos 1 linggo po akong nag-bleeding po, mga minamahal, na wala na po ako talaga. Nanghihina na rin po ako, mga minamahal. Tunay nga na wala po akong ginawa po, mga minamahal, na nampalataya lang po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Nagtiwala at dumalo po sa banal na gawain, bagamat yung pitos po, mga minamahal, ay ito pibulok na po, mga minamahal. Ngunit po talagang napakadakilang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat yung pitos na yan po, mga minamahal, ito po yan, pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi na po ako
napunta sa ospital na raspa, hindi na po. Tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat ako pinag-ingatan niya po, binigyan ng kalakasan. Hallelujah, praise God. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kanyang kahabagan. At patuloy rin po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na lubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Kayo magsisiyaw at magsipagbunga. Yung po mga minamahal ang biyaya ng mga anak ng Diyos, mga minamahal. Yung mga nagsisiyaw at sila pinagsisipagbunga, mga minamahal. Sapagkat ang ating mahal na kapatid din, mga minamahal, bunga po ng paghayo, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, kung bubulay-bulayin po natin kanyang patutuo, mga minamahal. Siguro po naranasan natin lahat ito, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang pag-ibig natin, mga minamahal, wala talaga makapag-iwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang nawa sa kanyang pagbabalik, manatili sa ating unang pag-ibig natin, mga minamahal, na hinahanap-hanap ng mahal na Panginoon sa bawat isa po sa atin. Kung tayo po pinag-uusig, mga minamahal, mga galak po tayo, mga minamahal, sapagkat nakabahagi po tayo sa pag-uusig ng ginawa nila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkatawang tao po siya, mga minamahal. Kaya mapalad po yung mga pinag-uusig, mga minamahal, sapagkat sa kanilang karya ng langit, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. At kung tayo pinag-uusig nila, mga minamahal, ang kanilang inuusig, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, hindi naman tayo. Yun po yung sabi ng banal na kasulatan. Kung kayo pinag-uusig, sabi ng banal na kasulatan, hindi tayo ang inuusig nila, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mahal na Panginoon, ipagsasanggalang po tayo, mga minamahal, at nung mangyari, mga minamahal, na yan ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya tayo pabayaan, mga minamahal. At pangako niya din, mga minamahal, pakainit ka lamang, mga minamahal, bahala na po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa iyong sambayanan, mga minamahal. Dahil sila'y pinapanalangin mo, matuwid ka sa kanyang banal na harapan, panalangin mo, sabi ng banal na kasulatan, didinggin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yun po, natanggap ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, yung kanyang panalangin, na pinapanalangin niya yung kanyang mahal na asawa, ay kanyang makakasama sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. At hindi siya binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pag-ibig po natin na pinapakita natin sa mahal na Panginoon na hindi nagbabago, mga minamahal. Kahit anong mangyari, mga minamahal, makikita po natin ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya tayo pabayaan maging sa karamdaman, sa panganib man, mga minamahal. Ano mang uri, mga mangyari sa buhay natin, mga minamahal, kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya tayo pabayaan ang pangako na mahal na Panginoon ng kanyang mga anghel. Magbabantay sa atin, mga minamahal. Kaya napakapalad po ng ating mahal na kapatid. Papasalamat tayo. At mga kapatid tayong lahat, mga minamahal, nung tayo hindi po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, talaga po ang hirap ng buhay natin, mga minamahal. Magulo ang buhay natin, mahirap ang buhay natin. At ang pangako na mahal na Panginoon ay sumasagana, mga minamahal, at nakakamtan po natin, mga minamahal. Dati-dati po, ayon sa kanyang patutuo, yung kanyang tahanan, mga minamahal. Medyo talaga pong noon, hindi siya makuntinto, mga minamahal, sa kanyang tahanan. Ngayon, kuntinto na siya, mga minamahal. Kapag pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati una, naglalakad, ngayon, meron na sasakyan. Hindi na po nahihirapan ang ating mahal na kapatid sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ikaw at ang buong sambayanan, yun po yung naganap sa kanila, mga minamahal, kanila mga mahal sa buhay, mga minamahal, mga manugang, kasama na rin po nila sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sapagkat yan po yung pangako na mahal na Panginoon. Maging mainit ka lamang sa paglilingkod, mga minamahal, kung di mo pa nadadala yung mga mahal mo sa buhay, sumampalataya ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sila din po yung makakasama at makakapiling po natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, bago po tayong patuloy, mga minamahal, malaya pa akong bumabati, una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwa lahat at pagsamba pa sa salamat, magpasawalang hanggang sa ating dakilang Diyos na buhay. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida.
sa kanyang buong sambayanan, mga minamahal sa kanyang buong sambayanan, kanyang mga anak, mga manugang apo, magandang umaga po. Sa ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak. Nasa ngayon mga minamahal, nasa Palawan po sila para po sa 5th church anniversary po, kung di po ako nagkakamali, mga minamahal, na ito po gaganapin nga po sa araw po ng linggo, mga minamahal. Naroon po yung ating mga minamahal na nangasiwa po pag ang ating kaligtasan ng beloved ordained preacher sa kanyang mga anak, hindi po ako nagkakamali. Tsaka yung mga beloved elders po natin, narin yung iba nasa Palawan po sila, mga minamahal, upang ganapin i-daos po yung 5th church anniversary po natin sa Colon, Palawan po, mga minamahal. Tsaka yung ating minamahal na manggagawa, kasama din po doon. Pagpalain po sila, ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, higit sa lahat, pagpapalang spiritual na marami pong ilapit ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating mga minamahal na kababayan, mga namiminuno sa lugar na iyon, nawi kabagan na mahal na Panginoon, upang lubos na pagpalain, mga minamahal, ang probinsya ng Palawan, mga minamahal. Sa ating mga kapatid sa pananampalataya, magandang umaga po, mga minamahal. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, to Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga minamahal, mga subscriber po natin dyan, mga minamahal, magandang umaga po. Sa ating mga bagong bisita po, kung meron po, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Joshua Villaros. Sundan po siya ng ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakabatas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pagparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa tanging di pinapabot ng aking dobing paggalang sa ating dear beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Almeda, at sa lahat ng mga ginitong turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, sa buong Almeda family, kanyang beloved children, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, mapagpalang madaling araw, hating gabi o madaling araw sa ating lahat. Kung naman oras sa inyo, nanonood mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama. Ang ating pinakamamahal Panginoon kailan may hindi nalayo sa Kanya. Sa mga pagkakataon na aking beloved mother ay nagkakaroon ng karamdaman, andiyan ang ating pinakamamahal Panginoon na nagbibigay ng kagalingan sa Kanya. Sa unang dalangin natin beloved Pastor Valdez Almeda, at ganoon din pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa Kanyang pag-away sa amin sa pagpasok, sa pag-provide sa pangailangan namin sa araw-araw, at nariyan na sa bawat araw na dumaraan, hindi namin naranasan na kahit isang beses man lamang ay nagkulang ang ating pinagkamamahal Panginoon na sagana. Kung magpalang ating pinagkamamahal Panginoon, at pinapasalamatan ko rin sa ating pinagkamamahal na Panginoon sa lahat ng mga pagkapalang pisikal, pinasimaterial, lalo sa spiritual, ang lahat ng kapurihan, pagpasalamat at para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mga kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, sila po, mga minamahal, sampu ng kanyang buong sambayanan, mga minamahal, naglilingkod na po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung bunga ng kanilang mahal na Ama, kanilang ama na may karamdaman pong peptic ulcer, mga minamahal. Yung po mga minamahal, nung pinagpala po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal doon sa kanyang peptic ulcer, mga minamahal. Doon po mga minamahal, nagpatuloy ang ating mahal na kapatid sapagkat yung kapayapaan nga po, mga minamahal, kung nasa mahal na Panginoon na tayo, mga minamahal, talaga po hindi tayo bibitawan ng mahal na Panginoon. Yung kapayapaan, kagalakan, mga minabibigay niya yan, mga minamahal, yung kagalingan ng ating karamdaman, katugunan ng ating panalangin, yun po yung nag-uudyok sa ating mga minamahal na magpatuloy po tayo, mga minamahal, sapagkat yung nga po, yung tinanggap natin ng mahal na Panginoon, nagpabautismo tayo sa kanyang banal na pangalan, nanahan po sa ating banal na Espiritu Santo. Kaya ang lahat ng gumagawa sa atin, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito,
ang banal na Espiritu nakatatak sa atin mga minamahal, sapagkat kung wala po tayo sa katotohanan mga minamahal, isa po siguro sa atin mga minamahal, wala po dito mga minamahal, hindi po tayo nagkikita-kita mga minamahal. Dahil sa biyaya ng banal na Espiritu Santo mga minamahal, tayo po ay nagkakatipon-tipon mga minamahal. Ayun na rin po para sa ating kaligtasan pagdating po ng araw mga minamahal, makakasama at mga kapiling po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo mga minamahal. Yung po naging mga bunga niya, ang kanyang malasawa, ang kanyang mga anak, mga buong sambayanan po nila naglilingkod na po. Kundi po ako nagkakamali, silang lahat po ay naglilingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kita po natin mga minamahal ang kanilang pagpapakainit mga minamahal sa paglilingkod, sa pagkatotoo ang ating Diyos tumutugon ng panalangin, mga minamahal nagbabago ng buhay, nagbibigay ng kapayapaan, yung kapayapaan, kagalakan mga minamahal, hindi po talaga po kahit anong bagay po mga minamahal, hindi po talaga mapapantayan po. Wala pong may tutumbas mga minamahal. Kahit naghihirap ka mga minamahal, dumating ka sa pagsubok, lahat usigin ka ng mga minamahal ko. Kung ang kapayapaan na nagmumula sa Diyos, mga minamahal, kagalakan, kalakasan, nagmumula sa Diyos, ang hanaan po sa ating mga minamahal, talaga pong walang makapaghihiwalay po mga minamahal. Kaya nga po sabi ng banal na kasulatan, sino makapaghihiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo? Hanggat ang banal na Espiritu Santo na sa atin, mga minamahal, wala po makapaghihiwalay sa atin mga minamahal. Kaya pinagpala po ang ating mahal na kapatid, nagpapatuloy siya mga minamahal sa kanyang paglilingkod mga minamahal, dahil nararamdam niya talagang ang pag-ibig na mahal na pinananahan sa kanila mga minamahal, kanyang mahal na nanay, mga minamahal, kanyang mahal na ina, mga minamahal. Andun po iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nga po sa mainit nilang paglilingkod, mga minamahal, sa kanilang pag-ibig na pinapakita. Sabi nga po ng banal na kasulatan, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mabubuting gawa at pag-ibig na pinapakita natin sa mga oras na ito mga minamahal. Hindi siya liko upang limutin ito mga minamahal. Kaya bawat inaing po natin mga minamahal, didinggin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta magpakainit mga minamahal, yung dati nating unang pag-ibig, mga minamahal, ibalik po natin yan sapagkat yung po yun ang magliligtas po sa atin mga minamahal, yung unang pag-ibig po natin mga minamahal. Sapagkat ang Diyos hindi nagbabago sa atin, ganun din dapat isa sa atin mga minamahal, hindi rin nagbabago mga minamahal, yung unang pag-ibig natin. Huwag po natin sabihin tayo matanda na mga minamahal. Dahil dito sa banal na kasulatan, wala po nagsasabing sila pa yung hiwalay dahil mahina na sila, matatanda na, hindi mga minamahal. Kung titignan natin ang banal na kasulatan mga minamahal, talaga po hanggang sa pagtanda nila mga minamahal, hindi po sila bumitaw sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po mga minamahal, ang anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, tinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala makapag-ihiwalay. Kahit tumanda po tayo mga minamahal, basta't lagi po tayo dumalangin, mingi ng habag sa mahal na Panginoon. Po natin pahabayaan yung panalangin, mga minamahal ay pagsusumamo, mga minamahal, pag-aalay ng pag-aayon ng mga minamahal dyan, sapagkat dyan po ang tagumpay at kalakasan po natin. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved brother, Sister Elisa Montacruz po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dear beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil po sa grabe pong kabutihan na ating pinakamamalapesos dahil kami din po na aking buong sambayan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sapagkat nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed na babalik po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Pensos. Bagamat sa panahon na yun mga minamahal, tunay po na napabayaan ko po ang aking beloved na pamilya, ang akin din pong sarili mga minamahal ay akin din pong napabayaan mga minamahal. Hindi ko po na-manage yung aking business na binigay po na aking beloved na ama mga minamahal. Ngunit hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamalapesos. Ako po ay kanyang kinahabagan na mapakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal. Tunay po sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko ang mahal na Panginoon bilang Diyos, Hari at tagapagligtas na aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta dito sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2008. At tunay po na sa aking unang pagdalo mga minamahal ay tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan po natin pinakamamalapesos ay instant pong pinagaling na ating pinakamamalapesos ang aking karamdaman. Praise the Lord. Tunay po na totoo po ang ating Diyos na pinupuntan dito mga minamahal dahil mula po nung kami kinabangan natin pinakamamalapesos kapag kami po ay nagkakasakit mga minamahal, tunay po na ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapesos dahil sa unang dalangin ng ating mga beloved pastor, ang ating po mga beloved pastoral workers mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil last year mga minamahal nung po lumindol, tunay po na iningatan din po kami ng aking buong sambayan at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-ingat po niya sa amin kapag may mga bagyo mga minamahal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil nung naka-encounter din po kami ng aksidente sa daan mga minamahal, tunay po na iningatan po kami ng ating pinakamamalapesos ang aking buong sambayan at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-iingat din po niya sa tao na nakabangga sa amin. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-iingat po niya sa ating minamahal, ginagalang na ebanghelista at sa kanila pong beloved family. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-iingat po niya sa buong iglesia ng Diyos. At ganoon din po na pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ibinibigay po niya sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan ay pinakakalob po ng ating pinakamamalapesos sa akin pong beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At ganoon din po sa mga karunungan din po na pinakakalob po niya sa akin pong beloved husband anak sa kanilang pagtatrabaho. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-ingat po niya sa akin pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamalapan ng Kristo. Praise the Lord po. Mahal na kapatid, sa buhay na pinagpalang patutuo mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid na ito mga minamahal ay mayroon siyang karamdaman minamahal na talaga pong para sa kanya talaga wala nang pag-asa mga minamahal. At yata pinuntahan niya na mga minamahal. Wala po talaga magawa mga minamahal. Ang pinupunta niya mga gawain, hindi siya mapagaling mga minamahal. Yung nagisnan po natin mga minamahal talaga pong tayo po nagpapatuto mga minamahal na talaga pong walang pagbabago, walang kagalingan ang karamdaman mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po mga minamahal, may kapangyarihan po talaga mga minamahal yung mga sa TV program, mga webcast viewers po namin mga minamahal. Sa mga baguhan, sa mga webcast viewers po natin, may kapangyarihan po mga minamahal yung naririnig yung mga patutuo dito mga minamahal. Kung nasa iba yung dagat kayo mga minamahal, kayo po nanonood ng live webcast sa ngayon mga minamahal.
may kapangyarihan po yung napapakinggan yung mga patutuo dito, mga minala. Kung ano man yung mga problema ninyo, mga karamdaman ninyo, ano man ang hinihiling nyo, ano man hinahin nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon, magpapatutuo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya'y buhay at makapangyarihan sa pamamagitan ng tinig na napapakinggan nyo, mga minasa inyong mga gadget, mga minamahal. Siya magpapagaling ng inyong karamdaman, mga minamahal, sapagkat ang tunay na totoo po ang banal na gawain ito na pinagpalat nilangasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Later, upon this rock I will build my church, and the gates of it shall not prevail against it. I will. Yung po, future po yun, ito na po yun, mga minamahal, yung tinatag ng ating pinakamamahal na Panginoon na sinasabi niya kay Peter, mga minamahal. Kaya po makikita nyo sa mga webcast viewers po natin, sa mga gadget po natin, radio program, mga minamahal, may kapangyarihan po yan. Sumampalataya lamang kayo, mga minamahal, at makikita nyo ang pag-ibig ng mahal na Panginoon Diyos sa hindi nagtatangi ng tao, lahat mahal niya, mga minamahal. Kaya kung kayo magpakumbaba, makinig, katulad ng ating mahal na kapatid, nalutas po yung kanyang problema, mga minamahal, pagka demon possessed, wala siyang pag-asa. Ngunit nung pumunta po siya dito sa banal na gawain ito, mga minamahal, narito ang ating mahal na kapatid, lubos na pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa kanyang karamdamang demon possessed, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, siya ay patuloy, mga minamahal, naglilingkod sa mahal na Panginoon sapagkat totoo ang Diyos, mga minamahal, kung kapayapaan, kagalakan, biyaya at pagpapala na kamta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo at nabuksan ang pagkaunawa ng ating mahal na Panginoon sa ating lahat, mga minamahal, na wala palagang pinakamahalaga sa dakilang layunin na mahal na Panginoon na tayo po ay magpatuloy maglingkod upang tayo, mga minamahal, sa dakilang layunin na mahal na Panginoon tayo magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung alang sa ating kapatid, meron pong kulang, mahal na kapatid, sa iyong patutuo, mga minamahal, sapagkat kami, mga minamahal, nami-miss din po namin. Dati-dati kasi ito, mahal na kapatid natin, basta nagpapatuto ito, nag-aalay po ng papuring awit. Mga minamahal, yun po yung hinahanap ng mahal na Panginoon na natin pag-ibig, ibalik po natin, mga minamahal. Mahal nating kapatid, mga minamahal, noon, mga minamahal, basta magpatutuo yan, umaawit po, mga minamahal, nakakadlis, mga minamahal, sa kapunan, kalwatian lang po sa mahal na Panginoon, sapagkat may busis din po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ang alam ko noon, mga minamahal, napapagamit po bilang adult choir, itong ating mahal na kapatid, ayon na rin po sa kalooban na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ay yung unang pag-ibig natin, kung tayo nagpapatuto, mga minamahal, tuwan-tuwa tayo, nagagalak, umaawit tayo na lumuluha, banal na presensya na mahal na Panginoon yan. Ibalik po natin yan, mga minamahal. Hanapin po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung mga dati nating ginagawa, mga minamahal. First Lord po, kapuran lang po sa mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother, beloved sister Isa Corpus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy E. Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ngayon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay na dati-dati po nung hindi pa po ako nakakakilala sa mahal na Panginoon Jesus ay ako po ay alipin ng mga kasalanan. Ang aking mga ginagawa ko po noon ay pag-iinom ng alak na ito po ay nakakasira sa ating kalusugan at
At napakagulo din po ang aking pamumuhay na dati sa tuwing mag-away po kami ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away. Dumadating po sa punto na napagbubuhatan ko po siya ng aking makamay. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay kinabagan ng mahal na Panginoon na makakilala po dito po sa mystery pong ito. Yung aking mga gawa ko pong yun po inalis po ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri po sa mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon Hesus. Yung aking panalangin kong pong yun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng mahal na Panginoong Hesus sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa na sila po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa nung dinala ko po yung aking mahal ko pong asawa sa paanakan po ay ang aming pera lamang po ay 1.5 lang po. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na sila po, ang mahal na Panginoon po ang tumulong po sa akin at ito po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa aking mga mahal ko po sa buhay, sa bawat oras at sa araw-araw na pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tangis sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord po. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Alam niyo po mga minamahal, talaga pong napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Yung unang pag-ibig, mga minamahal, talaga pong yun po magdadala sa atin, mga minamahal, na lahat ng bagay hahamakin po natin, mga minamahal. Dahil nga po, tinilit-tinirang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon at kilala niya tayo kung sino tayo, mga minamahal. Kung di po totoo ang ating banal na gawain, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hindi niya ipagpapalit, mga minamahal, yung paglilingkod niya sa mahal na Panginoon sa kanyang trabaho, mga minamahal. Dahil nga po, mga minamahal, sa unang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, wala makapag-ihiwalay po talaga, mga minamahal. Kaya po, ang ating mahal na kapatid, nag-desisyon po, mga minamahal. Iniwanan niya, umalis siya sa kanyang trabaho dahil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi po totoo ang ating banal na gawain, imposible na iwanan niya po yung kanyang trabaho. Sapagkat yung trabaho nga po, yung po yung bubuhay sa kanyang pamilya. Bakit niya po iniwanan, mga minamahal? Sapagkat totoo ang ating Diyos, mga minamahal. Wala tayong magagawa kung pinilit-tinirang tayo ng mahal na Panginoon, magiging sunod-sunuran na lang po tayo, mga minamahal. Sapagkat tayo nga po ay anak ng Diyos, mga minamahal, upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. At yun po, mga minamahal, iniwanan niya, nag-resign siya dahil hindi nga po siya makadalo, mga minamahal. Kaya naging kapamaraan, mga minamahal, siya po nag-resign, mga minamahal, at siya pinaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang pag-ibig niya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po, nakita niya, mga minamahal, natanggap niya po, mga minamahal, ang kapayapaan sa kanyang puso at isipan, ang kanyang mga bisyo, mga magulong tahanan, mga minamahal, binigyan, nilutas ng mahal na Panginoon, binigyan ng kapayapaan. Mga minamahal, ito ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. At sa trabaho po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon na po, mga minamahal, ang lahat na nagpo-provide ng kanilang pangangailangan, maging sa patutuo niya sa kanyang asawa,
mga minamahal na nag-provide, mahal na Panginoon. May isang kusing mga minamahal, wala po siyang ginastos mga minamahal. Kaya nakita niya mga minamahal na talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya kako nga po yung kapayapaan, kagalakan, hindi po mapapantayan po ng kahit ano po yan mga minamahal. Ito ang ating mahal na kapayap lubos na pinagpala mga minamahal. Binago siya kung mayroon po silang karamdaman na nalangin po ang ating mahal na kapatid at dinidinig po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Mga minamahal, ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nawa po manatili sa atin mga minamahal ang una nating pag-ibig hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Malituloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Aiza Corpus po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Intrata. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. E. Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po, mga minamahal kapatiran ng isang madaling araw na po. Napupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na ako po'y makapagpasalamat sa Kanya. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po niya sa aming buhay na dati-rati sobrang napakagulo ng aming buhay dahil sa bisyo ng aking mahal na Ama. Hindi po namin nararanasang kumain ng sabay-sabay ng buong pamilya dahil sa takot po namin sa aking mahal na Ama. Nagpupurit nagpapasalamat po ako dahil sa pagbabago, sa peace of mind na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming pamilya. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ma-share ko lang po mga minamahal. Nung ako po ay dalaga pa lamang po, nung ako po ay nag-start ng high school hanggang sa ako po ay magkaroon ng trabaho, nandiyan na alam ko po sa sarili ko na hindi po normal yung menstrual cycle ko mga minamahal. Dahil sa isang taon, 2 o 1 beses lang po akong datnan ng aking buwan ng dalaw. At nandiyan din po na buwan-buwan ko pong nararamdaman sa aking sarili na may masakit po sa bandang kaliwang puson ko at may nakakaparin po akong parang bukol mga minamahal. Buwan-buwan ko pong nararamdaman yung sakit na yun pero hindi po ako dinadadnan. Basta sa isang taon po, nasa 1 o 2 beses lang po akong dinatatnan ng aking buwan ng dalaw. Andyan na, bagamat ganun po yung aking nararamdaman, patuloy po akong nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ako nga po ay nagkaroon po ng asawa. Andyan na bilang isang babae, medyo natatakot po ako sa akin sarili dahil may mga babae na hindi po sila nabubuntis, mga minamahal, hindi po makapagbigay ng anak. Patuloy na nagsusumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinasbasan po kami ng ating beloved ordained preacher ng April 15, mga minamahal. Dapat po ay April 29, dadatnan na po ako noon, mga minamahal. Nandiyan na sa akin, normal lang po na hindi po ako datnan dahil alam ko po na irregular po yung aking menstruation. Hanggang sa hindi ko po namalayan na delayed na po ako ng 5 days. Medyo nag-iiba po yung aking pakiramdam dahil after ko po kumain ng tanghalian, parang naghahanap pa rin po ako ng mga matatamis. Nag-try po akong mag-PT noon, mga minamahal. Handyan po yung kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nag-positive po yung unang PT ko hanggang sa nakadalawang PT na po ako, nag-positive po ulit. Nagpa-check up na lang po ako at nagpa-trans-V po, mga minamahal, sa OB. Andyan po yung pagsusumama ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po yung nararamdaman ko sa aking kaliwang puson, mga minamahal, na parang may nakakapa po akong bukol at buwan-buwan ko pong nararamdaman yung sakit na yon. Andyan na, abang tinatransmit po ako ng OB, andyan po yung pag-review ko at andyan po yung pananalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa lumabas nga po yung result na ako nga po ay buntis nung mga panahong yon. Hindi lang po yun, mga minamahal, yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung
suspect ko po sa aking matres. Andyan po na lumabas po yung result sa transv na yung right and left ovaries ko po ay normal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang yun. At nagpapasalamat din po ako dahil nung ako po ay nanganak, andyan po na, nung lumabas po yung aking beloved baby, saglit lang po yan umiyak mga minamahal. Kinuha po agad sa aking tiyan yan dahil nakainom na po siya ng tubig. Panubigan ko mga minamahal. Nagtaka po ako dahil nilagyan po yung 2 butas ng kanyang ilong ng hose at hindi po siya agad binigay sa akin nung mga oras na yon. Nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ingatan po ang aking mahal na anak. Andyan na after 30 minutes, dumating po yung doktor, hawak po niya ang aking mahal na anak at sinabi po niya na sinaklang po yung kanyang ilong dahil may nainom po siyang tubig. At nagpapasalamat po ako dahil lumabas po siyang isang malusog na bata. At nagpapasalamat din po ako sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung mga panahon ng aking panganak na yon, nandyan na nagtaka po ako dahil nasa ospital pa po ako noon, bale parang 24 hours ko pa lang po noon. Magbibihis pa lang po sana ako noon. Inaalalayan po ako ng beloved husband, ngunit andyan na hindi ko po kayang galakad ng ilang hakbang lamang. Talagang nararamdaman po yung pagkahilo at nandidilim po yung aking paningin. Nagtaka po ako dahil iba po yung pakiramdam ko noon dahil sobrang nahihilo po talaga ako at nanlalamig yung aking katawan. Hanggang sa lumabas po yung resulta sa mga nurse na nagra-round po noon. Sinabi po nila na sobrang baba daw po ng aking hemoglobin at kailangan daw po akong saksakan ng 3 bag ng dugo. Bilang isang ina, natakot po ako dahil sa kalagayan kong yun, ngunit nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi nga po ako sanay na matulog o kumain sa hospital. Nag-decide po ako na umuwi po ng bahay at pumirma po ako ng waiver. Hindi ko po pinasaksak yung 3 dugo ng bag po na yon. Umuwi po ako sa aming bahay na namumutla po ako, nahihilo, hindi ko po kayang maglakad. Ultimo alagaan po yung aking mahal na anak. May time po talaga na umiiyak po ako ng gabi dahil sobrang iyakin po yung aking beloved baby noon. Naiiyak po ako dahil hindi ko po kayang alagaan ng maayos yung aking mahal na anak. Pinipilit ko lang po yung sarili ko noon. Ang ginawa ko na lamang po tuwing gabi, paggising ko na nanalangin po ako, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ibalik po niya yung dating kalakasan ko, mga minamahal. Hanggang paglipas po ng 1 linggo, andyan po yung kabutihan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil unti-unti po niyang binalik yung kalakasan ko kahit hindi po ako nagpasaksak ng dugo na yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po niya sa akin. Ganon din po ang aking pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po niya sa akin, buong pamilya, sa akin ni pong mahal na asawa, sa kanyang pagbiyahe sa Tarlac, sa kanyang pagbebenta, sa mga pinuprovide po niya sa amin sa pang-araw-araw, sa pagpuprovide din po niya ng pambayad po namin sa hinuhulugan naming motor, sa ganang amin mga minamahal, talagang hindi po namin kakayanin yun dahil sa gastusin din po namin para sa aming anak. Ngunit nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa tuwing nangangailangan po kami ng pinansyal, nandyan po agad din po yung pagtugon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po sa amin sa pinansyal, physical, material, lalo't higit po sa pagpapalang espiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ayon sa pananampalataya, mga minamahal. Kung ano yung pananampalataya mo, mga minamahal, yun din po ang susundin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa mahal na Panginoon at maluwalhati na nakapanganak po ng ating mahal na kapatid sa pag-iingat at gabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayon po sa kanyang patutuo, mga minamahal, kailangan 3 bag ng dugo po ang isasalin sa kanya sapagkat nababang nga po yung kanyang hemoglobin, mga minamahal. Ngunit ayon po sa pananampalataya ng bawat isa sa atin, mga minamahal, kung medyo mahina po yung pananampalataya natin, mga minamahal, hindi po naman masama, mga minamahal, na
magpalagay tayo mga minamahal ng mga bagay na ganun, mga minamahal, sapagkat ayon nga po sa pananampalataya. Yung alang hilingin po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, na dagdagan niya po yung ating pananampalataya, sapagkat na kikita po natin, nababasa natin mga minamahal sa pinapangaral po ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pananampalataya. Ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya, mga minamahal. Kaya kumpurin nga po sa pananampalataya natin, mga minamahal. Hilingin lang po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, dagdagan niya po ang ating pananampalataya. Dahil nasa sitwasyon po siya na nasa ospital talaga, mga minamahal, baka po hindi po natin makayanan, manghina po yung pananampalataya natin. Talaga pong magpapalagay po tayo magpapasalin po tayo ng dugo, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, ang pananampalataya mula sa mahal na Panginoon na ipinagkaloob po sa ating mahal na Panginoon. Ating kung pananampalataya, yun po yung naging decision niya, mga minamahal, na inundyukan siya ng mahal na Panginoon. Nakita niyo po, mga minamahal, umuwi po siya, mga minamahal, at nanalangin, nanalangin, mga minamahal, hindi po siya napasali ng dugo. Ang patutuho niya, mga minamahal, unti-unti siya po binigyan ng kalakasan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kanyang anak, mga ingatan ng mahal na Panginoon, malusog na malusog. Ang kanyang anak, mga minamahal, ayon sa kanyang patutuho, yung mga pangangailangan nila sa araw-araw, mga minamahal, maging doon sa pag-uulog nila sa motor, mga minamahal, hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ibig na pinapakita po natin sa Kanya. At ang lahat ng mga nasa atin, mga minamahal, yung puso't desire po natin, mga minamahal, siya po ang magpupuno lahat, mga minamahal. Kaya salamat po sa malapang kapurihan lang po, kaluwatian, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Norman Entrada po, mga minamahal. Brother Norman Entrada po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Sister Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Kung hindi pa po handa ang ating mahal na kapatid, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Carlo Rosario po, mga minamahal. Beloved Brother John Carlo Rosario, praise the Lord po. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sundan po siya ng ating beloved Brother Junilyn Milan, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinamataas na papuri, pagluwati, pagdakila sa ating pinakamamahal, Panginoon lamang. Ako'y napapabot ng dobleng paggaan, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildes Estrada Almeida. At ganun din po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa buong beloved Mita family, beloved leaders, beloved pastoral workers, at sa inyong paminamalang kapatiran, ako po'y magpapabot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na po sa ating pinakamahal Panginoong Hesus dahil nabigyan muli ako ng pagkakataon bilang ipahingin ng kabutin sa aking buhay. Ako'y napupuri na po sa ating pinakamahal Panginoong Hesus. Every year, March 21, ako pinakaraming kaso, 10 days, wala pong kain, nanginan niya po na nangilo, niya po na decision po ako sa Panginoon minamahal na patingin po sa Panginoon minamahal, niya po na pagtaas po ng Panginoon minamahal, may pila po yung aking likod minamahal, wala pa rin pong kagalingan, nandiyan rin po yung lagnan ng minamahal. Sabi ko sa ilo ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal Panginoon Hesus na bumalik po ako sa pagdalawang minamahal. Yan po na bumalik po ako ng April 4, 2021. Huli supper po yan. Ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakamahal Panginoon Hesus. After preaching in yung aking trangkaso na 10 days standing, pinagaling ng pinakamahal Panginoon Hesus. Andiyan po na ako'y napapastis mo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal Panginoon Hesus. Yung aking pilay po sa akin lingkod ay tandim pong pinagaling na pinakamahal Panginoon Hesus.
Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamalapang Isus dahil sa ginawang kagalingan sa akin at paggabay at pagniyapo. Ako napupuri po salamat sa ating pinakamalapang Isus dahil sa patuloy na pagpapay na aming pangailangan araw-araw, pagpapay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamalapang Isus dahil sa hindi kami pinababayan at ganun din po sa aking pag-aaral. Kaya di po karap dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mawi sa kanyang banalosan. Kaya hanggang dito lang po lang kapurihan po pasasalamat ay sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas na praise God. Tayo po tumayo manual at tayo magpuri muna sa ating pinakamahal praise God. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song. Though storm cloud darken the sky, oh whatever we dread, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him. Do the best, yeah. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Put some cloud and sky, who would ever be friend? I'll just keep trusting my Lord. He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal praise God. At bago po ang lahat ng pinakamatas sa pupuri, pag lahat ng pagdadakila, isa ating pinakamamahal pa yung Jesus. Ando po na lang po sa Pastor Wildy Saldalmeda sa mga pag-aalala, iniwan tour at ginagalang sa Pastor Lina Saldalmeda, praise God, and whole family of Almeida Children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, yung praise God. At sa lahat po nating mga kapatid na dati ng Mampaguan, sa lahat po maminumhal, na nakantabi po sa ating webcast sa maminumhal, maging sa Facebook page, maging sa YouTube channel, maminumhal. Lahat po maminumhal na nanonood, maminumhal, magandang oras po yan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa Bayang Dagat, at magandang umaga na po sa mga oras na maminumhal. Tayo maminumhal ay magpatuloy sa ating mga buhay na patutong maminumhal at mga ilan-ilan na lamang ang magpapahayag ng mga buhay na patuto rito ang praise God. Pagkasunod-sunodin ko na lang maminumhal yung mga natira maminumhal na magpapahayag ng mga buhay na patuto. Sa mga oras to, maganda po ang ating beloved Sister Junalyn Milan, maminumhal. At tuloy-tuloy ang ating mga babasahin, praise God. Sundan po siya ng ating beloved brother Norman Intrada. Ating beloved, yung mga natira, ating beloved Sister Alma Melo, praise God. Ating beloved Sister Mirasol de Vera, ating beloved Sister Risa Briones, ating beloved brother Mark Rolando Malanta. Yun na lang, praise God, ang magpapahayag ng buhay na patutong maminumhal. Kindly lang po sa mga natasan o kukuha ng mga buhay na patutong praise God. Kayo na po maminumhal ay kumuha na dahil mahaba-haba pa po ang ating papayag ng mga buhay na patutong praise God. Sa mga oras na maminumhal, kung nakanda na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Junalyn Milan, siya na po ang mapapahayag ng buhay na patutong praise God. At sundan po siya ng ating mga kapatid, ating beloved brother Norman Intrada, praise God.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila at pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at nagalang na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isa mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po'y nabigyan muli ng pagkakataon upang aking malwalhati at mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nakakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating kapatiran, maminamahal na ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. That time, ang minamahal, ako po ay marami pong karamdaman, marami po akong problema, kaya yan po ang naging way upang ako po ay lumapit po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip at sumama po ako sa kanya, dumalo sa gawain ito. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Ito po'y matagal ko pong tinaglay at ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan po na pabalik-balik lang po ang aking karamdaman na yan. Nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas. Mayroon din po akong UTI, tonsillitis. Palaging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, palagi po akong nakahiga at ako po ay nanghihina. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mang minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay may mga bisyo, katulad po ng pag-iinom po, mga minamahal, nandyan po na ako po ay nakikibarkada noon kung saan-saan po ako nakakarating na nakikipag-inuman. Nandyan din po na ako po ay natuturin po magsugal, tumataya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman nung ako po ay tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagkaroon po ng karamdamang sakit sa puso, mga minamahal, at lamig po sa buong katawan. Nung time po na ako po ay napalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, 2004 mga minamahal, talagang napakahirap pala mga minamahal ang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang kanyang paalala mga minamahal na patunay po lamang mga minamahal na talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw po niya na tayo po mawalay po sa kanyang piling mga minamahal. Alam niyo po minamahal, yan po pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang paalala niya po sa akin, dahil kung hindi po nangyari po sa akin mga minamahal, talagang hindi na po siguro ako makabalik sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung ako po ay nagkaroon po ng karamdaman sakit sa puso mga minamahal, 2004, talagang dumating po yung point mga minamahal na hindi po ako makakain, hindi na ako makatulog. Parang ang pakiramdam ko mga minamahal ay nawala na po ng kulay ang aking buhay. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil nung ako po ay nagsisi, nag-alay po ng pag-aayuno mga minamahal, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking karamdaman na sakit sa puso at lamig sa buong katawan mga minamahal, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat di man po karapat-dapat ay ako'y kanyang kinahabagan na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Hesus. Praise God. God bless you sa ating beloved Sister Jenaline Milan sa kanyang buhay na patutuan. Praise God. At sa mga oras na minamahal, meron po tayong additional nagpapayag ng mga buhay na patutuan maminamahal. At basahin po natin, praise God, upang sila po maminamahal ay makapaghanda at hindi po sila makatulog maminamahal. Ating beloved sister, ang mga additional natin maminamahal, beloved sister Abigail Villaruz, praise God. Ating beloved brother June Sabangan. Ating beloved sister Corazon Juan, praise God. Ating beloved brother George Bigaong. Ating beloved sister Eileen Ukasaki, praise God. Ating beloved sister Daisy Tamundong, ating beloved sister Heidi Aquino. Praise God. Sila po yung maminamahal na susunod na papayag na mga additional in praise God. At maminamahal sa mga oras na maminamahal bago natin bigay sa ating beloved brother Norman Entrada. Praise God, tayo po muli umawit sa ating habang naghahanda po ang ating mga beloved adult choir. Praise God. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with knowing with the lightness. I want to be just like you, my Lord. As for me, will behold thy face. As for me, will behold thy face and righteousness. Will be satisfied with knowing with the lightness. Want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw di sa'yo piling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw di sa'yo piling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Lutag at halin, pagising ko sana ikaw di sa'yo piling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw di sa'yo piling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Lord God, halima, pagising ko sana ikaw di sa'yo piling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw di sa'yo piling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo,
sa iyo, Diyos, sa kabanalan mo. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakalusipre sa amor sa minumahal. Tayong malula na panandalan muna na tayo wigil naman sa pagpapayag ng bubuhay po ito. Praise God, bigyan po nating daan ang awitin nating mga beloved adults choir. Praise God, please welcome the Jesus Crusade International Ministry, the beloved adults choir. Praise God.
Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. God bless po sa ating beloved within natin beloved Aldous Choir. Praise God. Praise God. Sa oras na may namahal, tayo po yung magpatuloy sa ating papayag ng buhay ng pagtuong. Praise God. Na talagang napakainam maminal magpuri sa ating pinakamalapit sa Praise God. Na talagang nariyan Praise God. Pag nadama mo ang matamis na presensya ng ating pinakamalapit Jesus, nandun maminumahal, lumalakas, maminumahal yung ating pananampalataya sa Kanya. Praise God. Lahat magsabi ng Amen. Praise God. Sa oras na may namahal, tayo po minumahal magpapayag patuloy sa ating papayag ng buhay na ito. Kung nakanda na po ating mga kapatid, ating beloved brother Norman, praise God, Entrada. At sundan po siya ng ating mga kapatid, beloved sister Mirasol de Vera, praise God. Amen, Pastor po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panang Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng doble paggalang sa ating pong minamahal na ginagalang na Pastor Weldy Almeida. Ganoon din po sa mga di malilimutang aral to ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa ating pong mga beloved elders, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran na isa pong mapagpalang hating gabi na po sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli na naman po akong nabigyan ng pagkakataon na muli siya po ay aking mapasalamatan. Nais ko pong pasalamatan sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Unang-una yung taglay kong kalakasan hanggang sa mga oras na ito. Ganun po sa kalakasan po ng aking buong sambahayan. Nais ko pong pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na talagang diyan po yung kanyang parating pag-iingat. Tunay po mga mahal na talagang nung araw na ako po hindi pa po nakakilasan pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang diyan po yung mga taglay-taglay ko pong karamdaman mga mahal. Dahil talagang ako po talagang dahil sa kaguluhan po ng aming pamilya mga mahal, talagang ako po natuto pong magbisyo mga mahal. Talagang yung kipagbibisyo mga namahal, talagang ito, yan po yung nagbunga po mga namahal ng karamdaman mga namahal. Talagang wala po akong balak tumigil mga namahal. Dahil sabi nga nila mga namahal, yung bisyo mga namahal ay talagang sa sanlibutan parte na po yan mga namahal ng buhay po mga namahal ng isang lalaki mga namahal. Talagang dyan po yung patuloy na aking pagbibisyo mga namahal. Talagang hanggang sa ako po'y nagkaroon ng karamdaman mga namahal. Tunay po, nagumpisa po yun sa talagang mataas na high blood mga minamahal. Tunay po mga namahal na talagang napakataas po ng aking BP nung araw mga namahal. Talagang napakasakit ng aking ulo. At tunay po may namahal ng ako po'y na-hospital mga namahal. Ang sabi ng doktor, bata ka pa, talagang year 1999 po yun mga namahal. 1998 pala mga namahal. Talagang bata ka pa, napakataas na ng BP mo, high blood ka na. Tunay pang minamahal na talagang ginamot po yun mga namahal, subalit talagang ayaw talagang gumaling mga namahal. Pabalik-balik po mga namahal, kaya talagang ako po'y dumaan po sa general check-up mga namahal. At nakita po mga namahal na talagang ako po'y may karamdaman po sa kidney mga namahal. Yun po yung nagdudulot mga namahal, kaya talagang palaging mataas yung aking BP mga namahal. Tunay po mga namahal na talagang ako po'y naranasan ko rin po yung talagang magmanas po mga namahal yung aking katawan mga namahal. Tunay po mga namahal na
tinanong po yung doktor kung talagang sabi ng tiyahin ko, kung ida-dialysis na daw po, mga inamahal. Sabi ng doktor, talagang ito po yung agapan sa gamot, mga inamahal. Dahil yung karamdaman ko daw po, mga inamahal, ito yung mana-mana, mga inamahal. Yung tiyuhin ko, talagang ganun din po yung karamdaman, mga inamahal. Yung kapatid ng lolo ko, ganun din po, mga inamahal. Puro sakit sa bato, mga inamahal, yung kanila pong talagang ikinamatay, mga inamahal. Kaya talagang doon po yung aking, hindi ko maiwasan nung panahon na yun, mag-alala, mga inamahal. Talagang tunay po, mga inamahal, talagang ako po nung nandun na po sa ganung kalagayan, mga inamahal, doon po lamang ako talagang naisipan kong huminto sa mga bisyo, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, talagang masaklap pa, mga inamahal. Wala pong kakayahan ng iyong abang lingkod na talagang ipagpatuloy po yung gamutan, mga inamahal. Diyan na talagang nahinto po yun, mga inamahal. Hindi na po kami nakakabalik doon sa doktor, mga inamahal. Kaya talagang doon po yung aking kawalan ng kapayapaan, mga inamahal. Talagang hindi makatulog. Dyan yung naranasan ko yung mga sakit-sakit sa hindi ko maintindihan, mga inamahal, sa aking katawan. Tunay po, mga inamahal, talagang mga panahon na yun, doon po ko natutong manalangin, mga inamahal. Talagang ako po'y nagsisi, mga inamahal, sa ating pinakamamahal po Jesus, bagamat siya po'y hindi ko pa po nakikilala, mga inamahal. Talagang kinikilala ko pa lang noong panahon na yun, mga inamahal. Talagang tinatanong ko kung totoong may Diyos, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, sa talagang patuloy kong halos gabi-gabi ako po nanalangin, mga inamahal, dahil pakiramdam ko po, mga inamahal, wala nang gustong tumulong sa akin, mga inamahal. Dahil talagang yung aking mga mahal sa buhay, mga inamahal, talagang dumidistansya na sila sa akin, mga inamahal. Talagang dumarating po yung mga pagkakataon pala, mga inamahal, na talagang wala nang ibang makakatulong sa iyo, mga inamahal, kundi ating pinakamamahal na Panginoon na lamang, mga inamahal. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil isang araw, mga inamahal, hindi ko inasahan, mga inamahal, nasumpungan ko po itong ating banal na gawain, mga inamahal, sa unang dalangin ating pong minamahal na evangelista. Napakinggan ko po yung mga patutuo, mga inamahal. Ako po talagang sinubaybayan ko po ito, mga inamahal. Talagang gusto kong panoorin nung araw na yun, mga inamahal, dahil yung mga napapakinggan kong gumagaling, yung mga karamdaman, mga inamahal, nagbabago yung kanilang buhay. Kaya tunay po, mga inamahal, na talagang sa madaling salita, mga inamahal, talagang hinanap ko itong ating banal na gawain, mga inamahal. Tinanggap ko po, mga inamahal, ang bautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang ako po'y nagpatuloy, mga inamahal, dahil talagang ako po'y nanalangin, mga inamahal, na ako po'y kahabagan din, mga inamahal, kagaya po ng aking mga napakinggang patutuo, mga inamahal. Dahil sabi ko, mga inamahal, ako'y may karamdaman. Tapos kung saan na lamang po nakikitira, mga inamahal, sa mga loved ones. Kaya ako po'y nagpupuli, pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil laging patuloy na pagdalo, patuloy na pagsumikap na makadalo, mga inamahal. Tunay po, na talaga ako po, hindi ko namalayan, mga inamahal, ako po pala'y pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kundi din po yung mga bisyo din po, mga yan po inalis din, mga ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po yung nagpupuli, pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang hanggang dito na rin po ko nagkaroon ng pamilya. Talagang tunay po, doon po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kumbaga, kung sa hirap ng buhay, talaga mahirap talaga, mga inamahal. Subalit talagang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito, mga inamahal, ay talagang siya ay totoong buhay, mga inamahal.
Hindi po kami pinabayaan, mga inamahal. Talagang unti-unti talagang prinobide yung aming mga pangailangan, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang maging sa mga karamdaman, mga inamahal, karanasan namin. Patuloy lang po nagtiwala sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga mata nung araw, ako palang mag-isa yung dumadalo, mga inamahal, dahil ayaw po na aking mahal na kabiyak na sumama, mga inamahal. Talagang ilang taon din pong kinumbinsin ko, mga inamahal, talagang maabot pa po ng mga 20 years, mga inamahal, bago ko siya maisama dito, mga inamahal. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil siya din po yung kinahabagan at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganoon din po, mga inamahal, sa talagang pangangailangan, talagang nung dumating itong pandemya na ito, mga inamahal, tunay po, mga inamahal, talagang hindi rin po kami pinagbayaan na pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang dumating po yung mga totoo ang pagbibigay, mga inamahal. Talagang yung pagpapala na pinakamamahal na Panginoon Jesus, kung kailan mo talagang kailangan, doon dumarating, mga inamahal. Kuminsan talagang sabi ko parang ganun pa rin, mga inamahal. Sa aking pamamasada nung araw, parang ganun pa rin yung aking kinikita. Parang ganun pa rin yung kinikita ko, mga inamahal. Subalit talagang yung pagpapala, mga inamahal, talagang darating kung kailang kailangan mo. Kung talagang walang-wala ka na, mga inamahal, doon dumarating ang papala at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, may namahal, na talagang hindi rin po ko nakabalit sa pamamasada, mga inamahal, mula nung natapos po itong pandemic na ito, mga inamahal. At talagang ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dagdagan po yung aming talagang pagkabuhayan, mga inamahal. Dahil tunay po, may namahal, na talagang yung mga aking mga anak, mga inamahal, talagang sabay-sabay po na talagang nagsipag-aral, mga inamahal. Kaya talagang kami po talagang kinapos, mga inamahal. At kaya talagang ang ibang abang lingkod, mga inamahal, talagang ako po talagang sumubok ng mga pagkakitaan, mga inamahal. Talagang hindi po ako naglikat, mga inamahal, na ibigay po yung para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamat kakapiranggot lang po, mga inamahal, na kita. Subalit talagang totoo po yung pagbibigay, mga inamahal. Kung kailan, mga inamahal, talagang kailangan namin, saka dumating po yung pagpapala, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang hindi naman po lingid sa inyo, mga inamahal, na talagang sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po pinagkatiwalaan, mga inamahal, na talagang ang ating pong beloved elders ay aking pong ipagmaneho, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang kung driving skills po yung pag-usapan, mga inamahal, talagang lakas ng loob lamang ang mayroon ako, mga inamahal. Subalit talagang totoo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang pagkamata, hindi ko kabisado yung mga pasikot-sikot dyan, mga inamahal. Talagang hindi po biro yung magmaneho dyan. Subalit ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagpapala, mga inamahal. Kaya talagang mahirap hanapin yung tiwala, mga inamahal. Subalit ang ating mong beloved elder, mga inamahal, talagang hindi po yan basta-basta doon sa talagang Maynila, mga inamahal. Kaya ako po yung nagpupuli ng pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus na mabigyan po ng pagkakataon, mga inamahal, na makapasok sa mga ganyan, mga inamahal. Kaya ako po yung lubos-lubos na nagpupuli ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po nanalangin na talagang yung tiwala na binigay sa akin, mga inamahal, ito po yung aking masuklian din, mga inamahal. Kaya talagang ako po ingat na ingat, mga inamahal. Subalit, mga inamahal, talagang kung kailan ka nag-iingat, mga inamahal, saka doon naman na alam niyo po, mga inamahal, talagang doon po sa nung kami kumain, mga inamahal, hindi ko po sinasadyang naibunggo ko po yung sasakyan, mga inamahal. Dahil hindi ko po makita yung likod, mga inamahal.
Talagang kitang-kita ko po yun, mga talagang UP po yun, mga inamahal, yung likod mga inamahal ng pick up mga inamahal. Kaya talagang na sinabi ko na agad sa ating mga beloved elder mga inamahal na talagang ganun po yung nangyari mga inamahal. Balit talagang nung gabi makarating po doon sa regional office mga inamahal. Talagang nung tiningnan namin biglang bumalik sa dati yung UP mga inamahal ng sasakyan. Kaya talagang ako po yung nagpo rin sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil talagang iniisip ko kasi mga inamahal, baka may masabi po yung mga iba mga inamahal dahil talagang nai-atras ko po yun mga inamahal. Subalit napakabuti yung pinakamamahal na Jesus. Dahil nung tinignan ko, hindi ko na makita yung UP mga inamahal, talagang bumalik pala sa dati mga inamahal. Kaya ako yung lubos-lubos na pupuri sa pinakamamahal na Jesus. Sa pag-iingat niya mga inamahal sa hindi po biro yung traffic mga inamahal. Palaging sinusuong namin. Subalit kanina medyo masama na yung panahon mga inamahal. Talagang lumalakas na po yung ulan mga inamahal. Salamat sa pinakamamahal na Jesus. Dahil pagdating dito mga inamahal hindi po pala tayo gaanong inuulan. Kaya ako yung lubos-lubos na pupuri sa pinakamamahal na Jesus. Pinakamataas na pupuri. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin Diyos sa buhay. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na tunay nga maminamahal sa ministeryong ito. Ang Diyos natin ay Diyos na maaasahan maminamahal sa oras na tayo po ay nangangailangan sa kanya maminamahal sa kagipitan na sa problema maminamahal o maging sa kapahamakan kapag tayo ay tumawag sa ating Malapaynoon. Ang sabi ng Malapaynoon ay nariyan ang Malapaynoon handang sumaklolo sa bawat isa atin. Praise the Lord. Amen. At bago tayo magpatuloy mga minamahal, ako rin po ay napabun ng pinapataas sa puri pagluluwalhati. Pasalamat pagsamba sa ating Malapaynoon. Amen. At akin po pinapabun ang dobling paggalang pabati ng isang madaling araw sa ating po beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala, mabala turong nilang isang araw natin pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na pastor worker sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elder, sa ating pong nakasama. Sa inyo man po, mga minamahal, isang upalang madaling araw sa ating lahat at sa ating mga bisita, kung mayroon man at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, isang mapagpalang madaling araw at maaring sa inyo iba-iba man ang oras, maaring ang iba ay umaga na mismo, tanghali o hapon, isang palang araw sa ating lahat. Ang kayo po ay napakapalad sapagkat amin kayong kasama sa pagpupuri sa Malapaynoon at mag-antabay lamang po kayo, magpatuloy makinig at makisa pupuri sa Malapaynoon, isang tiyak na bagay anuman ang inyong pangailangan sa oras na ito, handang tugunin ng Malapaynoon. Amen. At atin na pong tinatawagan natin pong beloved Sister Marisol de Vera. Atin pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpalan nating Malapaynoon. Sundan sila na ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanda. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako ba'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon na muling ihayag at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay. Ma-share ko lang mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil lang inyong abang lingkod mga minamahal ay mula pagkabata mga minamahal dito na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ako namulat mga minamahal dahil sa aking lola mga minamahal. Nung grade 4 ako mga minamahal, ang aking magulang ay kinuha ako sa pangangalaga ng aking lola. Kaya nung napunta ako ng dako ng Pasig mga minamahal, ang inyo bang lingkod mga minamahal, hindi na muling nakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa magkaroon ako mga minamahal ng pamilya mga minamahal.
Sa pagkakaroon ko mga minamahal ng pamilya, hanggang dumating yung panahon mga minamahal na ang inyong abang lingkod mga minamahal ay nag-bleed mga minamahal ng hindi normal mga minamahal. 3 buwan yun mga minamahal na dire-diretso siya mga minamahal na ang pahinga lang mga minamahal ng pag-bleed ko mga minamahal sa 1 buwan is 1 linggo lang mga minamahal. Tapos pagtas ng 1 linggo, mag-bleed ako ulit mga minamahal. Dumating ako mga minamahal sa punto na isang gabi mga minamahal habang nakaupo ako or umiihi mga minamahal. Talagang ramdam ko mga minamahal yung pakiramdam mga minamahal na para akong lumulutang mga minamahal dahil sa sobrang dami na nung dugong na ilabas ko mga minamahal. Kaya sabi ko sa aking sarili mga minamahal bilang hindi nakakadalo o hindi pa nakakawalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, talagang umaasa ako mga minamahal sa medisina. Nagpa-check up ako ang inyong abang lingkod mga minamahal hanggang sa anuhan ng lunas ng medisina mga minamahal, hanggang sa biopsy, ultrasound, hanggang sa in-injectan ako mga minamahal ng para sa family planning mga minamahal na effective yun mga minamahal sa family planning ng 3 months. Pero mga minamahal ang inyong abang lingkod, isang inject mga minamahal, good for 1 month lang yun mga minamahal. Dire-diretso yun mga minamahal hanggang sa 5 months. Pagkatapos ng 5 months mga minamahal, tumigil na yun mga minamahal. Bali, nagkampante ako kasi mga minamahal, wala na, hindi na siya tumuloy. Bumalik na siya sa normal mga minamahal. Hanggang sa ang inyong lingkod mga minamahal ay muling makabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Dumating yung pagkakataon mga minamahal na yung pagbiblid kong yun mga minamahal ay naulit mga minamahal. Bilang tao mga minamahal, talagang natakot ako mga minamahal hanggang sa nagtanong ako kay Beloved Ate Vines na kung ano yung dapat kong gawin. Ang sabi sa akin mga minamahal, kung nung hindi ako nakakawalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi ako pinabayaan, gaano pa kaya ngayon na nakabalik akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinanghawakan ko yun mga minamahal. Hindi ako umasa sa medisina. Tanging ang ginawa ko lang mga minamahal ay palaging mag-stay in, magpuri, manalangin at mag-ayuno. Humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal na unti-unti mga minamahal na humihina o tumitigil yung pagbibilid ko mga minamahal. Pero para sa akin mga minamahal, okay ako. Medyo kaya ko pa pero hindi ko napansin mga minamahal na yung aking beloved na kapatid mga minamahal ay natatakot siya sa nakikita niya sa akin physically mga minamahal dahil hindi nga daw okay yung tingin nila sa akin hanggang sa pinilit niya ako na pumasyal sa aking mga magulang dahil hindi nila alam kung ano yung nangyayari sa akin. Kahit yung aking mga kapatid, hindi din nila alam. Nakita lang niya yung itsura ko, mga minamahal. Tapos, nagtanong siya sa akin kung anong nangyayari. Sabi ko, nag-bleed ako. Sabi ko, ganon. Ang ginawa niya, mga minamahal, talaga pinilit niya akong pumunta sa aming mga magulang. Hindi ko alam kung ano yung purpose niya, pero ang purpose niya pala, mga minamahal, is baka daw hindi na ako makitang buhay ng aming mga magulang, mga minamahal. Pagdating ko sa aking mga magulang, yung aking mahal na ina, talagang nagtaka siya mga minamahal kung bakit nangyayari sa akin or kung ano yung nangyayari sa akin. Ang sabi niya lang sa akin, mga minamahal, palagi kang nag-stay in, anak. Sabi niya, bakit hindi mo ipanalangin yung iyong sarili sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magsumamo ka, sabi sa akin ng aking ina. Ang tanging nasabi ko sa aking ina, hindi porket nananalangin tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay may bibigay sa atin kaagad-agad. Darating din yung panahon, gagaling din ako, mawawala din yung aking pagbibilid, sabi ko sa aking ina, mga minamahal. Pagkatapos ng conversation namin yun, mga minamahal, iniwan ko na ang aking ina dahil ayokong
ayokong may masabi ako or ayokong masaktan ako ulit sa sasabihin niya pa. Hanggang sa dumating yung aking mahal na ama, mga minamahal. Talagang nakaano lang siya sa akin, nakatingin lang siya sa akin, wala siyang ibang sinabi. Nagmano lang ako pagkatapos iniwan ko dahil ayokong makita nila akong nasasaktan or ayoko silang makita kung ano yung maging tingin nila sa akin, mga minamahal, dahil ang tingin talaga pala nila sa akin, mga minamahal, hindi na magtatagal, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil mula nung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, January hanggang February, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, patuloy akong pinangangalagaan at pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Labis-labis ko ding ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang inyong abang lingkod, mga minamahal, patuloy na pinag-iingatan. Ganon din ang aking mahal na anak na nasa dahon ng Maynila, mga minamahal, patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kayang lahat ng papuri, pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palagpakan natin ating Diyos sa buhay. God bless sa pinagpalang patungan natin mo, beloved sister Mirasol de Vera. Salamat sa ating Panginoon sa himala at pagpapagaling sa karamdaman nating malakabatid na siya po noon ay nagbibilid po, mga minamahal, at sa kanyang pananampalataya, mga minamahal, sapagkat itinuro nga sa atin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, lahat ng mga ngaral dito na ang ating Diyos ay buhay. Hindi natutulog ang Diyos, mga minamahal, bagkos makapangyarihan siya sa ministeryo ito, mga minamahal. Ang ating malakapatid ay sumampalatay at kanyang ginawa lamang, mga minamahal, ay dumalo lamang ng dumalo. At talagang umasa sa ating malapay noon. At sabi nga ng ating mga kapatid, mga minamahal, ay noong panahon na siya rin ay nariyan sa pag-uusig at pagsubok, mga minamahal, ay talagang sa kabagan ng Panginoon ay hindi siya bumitaw at patuloy niyang inasahan ating malapay noon na sa sariling kaparaanan at sa mismong panahon na niloob ng malapay noon ay siya po, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya salamat sa ating malapay noon at tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, atin naman pong tinatawag natin po beloved brother Mark Roland Dumalanta at sundan siya na ating po beloved sister Riza Briones. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral tour ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal kong kapatid. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalob niya sa akin. Dahil dati-rati pa lamang po, nung bata po ako po may karamdamang asma. At sa tuwing inatake po ng aking karamdamang asma ay pinapashake up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nang kami ay nakakilala sa gawing ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay lubusang inalis at pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin. Wednesday po noon, nung sumakit po ang aking tiyan, talagang hindi ko na po kaya noon. Kaya pinawin pa na lamang po ako ng aking teacher. Kaya nagpasundo na lamang po ako sa aking mahal na ina. At nung nakauwi na po kami, ay bigla na lamang po nawala ang pananakit ng aking tiyan. At ako'y nakadalo sa banal na gawain. At nung pag-uwi po namin sa bahay ay nabalitaan ko na lang po na ang aking mga kaklase ay ang aking kaklase na aking kasama ay sila'y hinarang sa highway at sila'y napaaway. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nangyari po yun ay nandito po ako sa banal na gawain. Napasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paggabay niya po sa aking pag-aaral. Ako po'y binigyan niya ng knowledge at understanding upang maintindihan ko ang aming pinag-aaralan.
Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw sa patuloy na pinagkakalob niya sa amin mula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng purpose ng pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalampot ng ating po beloved brother Mark Roland Dumalanta. Tunay nga po maminamahal na sa ating paglingkod at sa ating malapay noon ay at malaking katipiran po talaga maminamahal dahil noon, nung hindi pa po tayo nagkakilala sa malapay noon, wala pa tayong pananampalataya sa magagawa ng Diyos maminamahal, ay lagi tayong umaasa maminamahal sa magagawa ng tao maminamahal. At nariyan na hindi naman lahat mga minamahal ay talagang nagagawa po ng tao maging medisina mga minamahal, lalo na partikular na sa kagalingan ng karamdaman mga minamahal ay ang ilan po mga minamahal talagang sila'y gumagastos ng malaki mga minamahal upang lamang magkaroon ng kagalingan mga minamahal. At salamat sa malapay noon dahil nung tayo po ay nakikilala sa kanyang mga minamahal ay nariyan na tayo ay tinuruan ng malapay noon na huwag lamang tumiwala sa magagawa ng tao, bagkus sumampalataya sa Kanya, mga minamahal, sapagkat sabi nga ng Biblia, mga minamahal ay nagiging posible ang mga imposibleng bagay dahil sa ating pananampalataya sa ating malapay ng Jesus na siya po, mga minamahal, ang Diyos na mga panasalahan na kayang-kayang magpagaling sa anumang karamdaman, mga minamahal, na taglay ng isang tao, mga minamahal. At ang ating mga kapatid, ang sabi niya noon, siya ay may asma po, mga minamahal, subalit nung siya ay nakakilala sa malapay noon, naglingkod sa malapay noon, ay yan po ay pinagaling ng ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Salamat rin sa malapay noon. Sabi rin natin mga kapatid, napatunayan niya, mga minamahal, na kapag tayo, mga minamahal, ay laging nasa gawain ng malapay noon, mga minamahal, lalo kapag tayo ay may pagkakataong maminamahal na tayo sa kabagal pero nagsisikap na talagang makadalo ay yung ating pagdalo hindi lang sa pagpupuri sa malapay kundi tayo rin maminamahal ay iniingatan at inalalayo ng malapay noon sa anumang kapamakan dahil tayo ay nasa gawain ng malapay noon, nasa presensya ng malapay noon. Maminamahal, sabi ng ating mga kapatid, nagpapasalamat siya dahil may pagkakataon daw maminamahal na yung kanyang mga madalas niyang mga kaibigan o kaklaseng maminamahal na kasama niya. Nung time maminamahal na siya ay dumalo sa gawin ng malapay noon, hindi niya sila nakasama dahil nandito nga sa pupuri sa malapay noon ay talagang nariyan na doon sa kanyang mga kasamaan ay meron po maminamahal na nagtangka po ng masama maminamahal at ang kanya pinapasalamatan nung time na yung maminamahal ay talagang naging dahilan ng malapay noon yung siya ay narito sa gawain ng malapay noon upang mailayo na kung sakaling anuman ang mangyari mga minamahal nung time na yon ay talagang siya po ay hindi kailanman mababahamag sapagkat siya ay nasa gawain ng malapay noon. Inuna niya ang gawain ng malapay noon. Amen. At atin po mga minamahal na patuloy na talagang sundin ang kalooban ng mga Panginoon, mga minamahal, dahil sabi nga ng Biblia, kapag ating inuna ang kalooban ng mga Panginoon, lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lang ng ating malapay noon. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. At lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po muna mga minamahal ay tumayo mga minamahal, tayo po ay mapuri sa ating malapay noon, ating pong ipagpag-ating inato na diwa upang patuloy tayo na makapaginig ng buhay pinagpalang patotoo. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo,
namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig ang buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus ay sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig ang buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen! Hallelujah! Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at tayo po mumilawala magpapatuloy sa paghiling mo buhay pinapalapad ito. At pong tinatawagan ating po beloved Sister Riza Briones. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon at sundan sila ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Nina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay. Unang-una po sa lahat, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin na makarating ng safe dito sa ating banal na gawain. Bagamat andyan po yung weather forecast po na meron pong darating na bagyo, mga minamahal, andyan po na tayo pinagpala na makarating ng payapa at maayos dito sa ating bahay-sambahan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung makakilala po kami sa gawain na ito, andyan po na tunay na binigyan po ng mahal na Panginoong Hesus ang aming buhay ng kapayapaan, sapagkat dati-rati po ang buhay po namin ay punong-puno po ng pag-alala at pangamba dahil po ang aking beloved husband po ay marami pong bisyo, mga minamahal, subalit ito po ay tunay na inalis na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtuturo niya po sa akin na matuto pong magsuot ng may kabanalan, sapagkat dati-rati po ito ay hindi ko nakasanayan, kaya hindi po ako nagsusuot ng mga kasuotang pambabae, mga minamahal. Madalas po ako ay nakapantalon, nakashorts, mga minamahal. Subalit sa patuloy po pagdadalo, andyan po na ako po ay tunay na binago na ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, lalong-lalo na po sa aking mga anak sa pagpasok at pag-uwi nila galing school, mga minamahal. Andyan po yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pagbibigay niya sa amin ng kalakasan, bagamat andyan rin po ang mga pagsubok, mga minamahal. Tunay na kami pa rin po ay pinagpapala niya. Kaya bilang karagdagan po, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah.
lahat ito nakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palagpakan natin ang Diyos sa buhay. God bless sa pinagpalang patutungan at papuring awitin na natin mga kapatid bila Sister Riza Briones. Praise the Lord. Salamat sa ating malapay noon. At tuloy-tuloy na tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay pinagpalang patutuo. At bago natin ibigay ang buong pagkatao sa ating beloved Sister Abigail Villeros, mga minamahal, atin po muna tinatawagan, binibigay ang buong pagkatao sa ating beloved Sister Alma Milo. Amen. Atin po pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at sundan sila ng ating pong beloved Sister Abigail Villeros. Amen. Taas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa oras na ito, muli ako po'y kanyang kinahabagan upang magpahayag ang lahat ng mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Mula nung kami nakakilala sa gawain ito, andyan po na nung hindi pa po kami nakakakilala, andyan po na napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan, andyan po yung mga problema at suriranin. Subalit, nung kami po'y nakakilala sa gawain ito, andyan na kami po'y binigyan ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakilala sa gawing ito, andyan po ang aming mahal na may talamak po sa bisyo. Punong-puno po siya ng kanyang bisyo, mga minamahal. Subalit, nung kami po nakakilala sa gawain ito, andyan po na kami po dumalo, mga minamahal, nagpatuloy, nagsumamo na ang aming mahal na may babaguhin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po na kami po'y nagpatuloy, mga minamahal, bagamat kami po'y dumadalo, andyan pa rin po ang aming mahal na amay, andyan pa rin po ang kanyang bisyo. Subalit, kami po'y nanampalataya, andyan po na isang araw, dumating po yung paalala sa aming mahal na ama na bigla pong sumakit po ang kanilang dibdib, talagang naninikip po ang kanilang dibdib. Andyan po na, tinagpo po namin sila sa hospital at ang findings po ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso. Alam niyo po mga minamahal, ang gusto po ng doktor ay confine po sila, subalit ang aming mahal na may nagdesisyon na lamang pong umuwi at pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon, pagkatapos po ng kanilang ayuno, andyan po na yung kanilang karamdaman na sakit sa puso, ito po ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din po na yung kanilang bisyo po ay inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan niya po ng kawisan ang aming buhay. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung nakaraang Wednesday po, andyan po na ako po yung nakaranas ng trangkaso, mga minamahal, talagang andyan po yung pananakit ng katawan, walang ganang kumain, andyan po na talagang andyan po yung napakataas na lagnat, subalit ang ginawa ko na lamang po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, nanalangin, nagpuri, andyan po na sa kabagan lang po na ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po yung kumpletong kagalingan na ipinagkalop po sa akin, bagamat andyan ang pagkukulang, subalit ang mahal na Panginoon ay andyan na palaging dumidinig sa ating dalangin, kaya lubos-lubos ko pong ipinagpapasalamat yan po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw na paggabay patnubay niya po sa amin, sa pag-iingat po sa aking mahal na asawa, sa kanyang pagbebenta, at sa kanyang pagbabiyay niyan po na patuloy na kami po iningatan. Siya rin po yung nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat bilang isang mga awit, ako po'y kanyang kinahabagan, mga minamahal. Kaya bilang isang karagdagan, kami po'y mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord.
Amen. Hallelujah. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong awa ay magpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon,
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ating malapay noon. God bless sa pinagpalang buhay na patatong yan at papuring awitin. Inali para lamang sa ating malapay sa ating bulan, Sister Alma Milo. God bless po. At tayo po mga minamahal ay magpapatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo kung handa na po ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa kanila at sundan sila na ating pong beloved brother June Sabangan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas pagpuri, pagsambat, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal, pagsuspulan. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Sadalmeda sa hindi malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa lahat po ng beloved pastoral workers at sa inyo po mga minamahal na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay dahil maalala ko lamang po yung kagalingan na ginawa niya po sa aming beloved na kapatid. Dahil Sabado po yan mga minamahal lang yan po ay masagasaan ng tricycle mga minamahal. Anong time na yun, nandito pa po kami sa pastoral house kasama ang aming beloved father dahil practice pa po ng choir singing mga minamahal ng mga time na yun. Doon, biglang dumating aming beloved tatay. Andiyan pinaalam po yung nangyari sa aming beloved na kapatid. Andun po na dali-dali po silang sumunod sa ospital mga minamahal. Andun na sinabi ng doktor na napuruhan po yung kanyang utak mga minamahal. Na nagsanhi po noon mga minamahal ng pagsusuka na po niya ng dugo. Andiyan po yung panghihina ng kanyang physical na pangangatawan, yung kawalan ng ganang kumain mga minamahal. Ngunit kaming magkakapatid mga minamahal, ang aming ginawa ng mga time na yun ay patuloy na nanalangin sa ating pinakamamalaping Jesus na galing na pag-aayuno. Andiyan na yung patuloy na pagpupuri sa ating pinakamamalaping Jesus at sa unang pagluhod at dalangin ng ating ginagalang minamahal Pastor. Andiyan na after 1 week mga minamahal, andiyan yung unti-unting kalakasan na pinagkakalob na po sa aming beloved na kapatid. Andiyan po na, andyan yung kagalingan na patuloy na pinagkalob sa aming beloved kapatid kaya pinagpapasalamat ko po yan. At after 1 week din mga minamahal, nakalabas din po yan ng hospital kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal piso sa ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal piso sa patuloy na pong pag-iingat sa aming beloved mother na sa ibang bansa at sa patuloy na pong pagpuprovide ng aming pangangailangan sa araw-araw sa kalakasan ng aming physical na pangangatawan na sa patuloy pong pag-iingat maging sa aming pagpasok at pag-uwi sa aming paaralan sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy pong pinagkakalob sa aming magkakapatid at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang po ang pinakamatas pagpuri, pagsabat, pagdakilay tangi sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamamahal noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patungo ating beloved Sister Abigail Villaruz. Salamat sa ating malapay noon sa kanyang kabutihan at sa kagalingan at maging sa karunungan na pinagkalob ng ating malapay noon sa buhay na ating mga kapatid. Amen. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po. Atin naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother June Sabangan. Atin pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating malapay noon. At maghanda po ating pong beloved sister Corazon Juan. Amen. Narito po ating pong beloved brother June Sabangan, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo rin mga kapatiran, bagaman o datihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At
kung paano ako na punta sa gawain na ito. Ako po'y nakikilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada, kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa Dambual reliyon na aking nakagisnan, na hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain noon. Talagang nandyan na ako'y nagtataka sa lahat ng mga patutuo nila, dahil sabi ko nang nagsasalita dito sa harapan ay binabayaran dahil yung kanilang mga nababanggit na mga patutuo nila na sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, na sila hindi gumagamit ng gamot. Sabi ko, napakalulubhan ng mga nababanggit na sakit na sinasabi nila na pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagtaka at hanggang sa sinundan pong gawain na to, hanggang sa ako'y pinagpala rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sadyang hanggang sa ngayon ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain nito, at nandyan din na sinubok din ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang para mapatunayan ko rin ang pananampalataya sa bilang isang Kristiyano. Talagang nandyan na nagkaroon din po ako ng sakit, ng napakataas po ng aking BP noon. Talagang halos umabot siya ng 180/100 hanggang sa umabot pa ako ng mild stroke pa ako noong 2011. Talagang nandyan din ang pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa ako'y nagresita sa akin na talagang ako'y mag-maintenance na lamang dahil sa taas ng aking BP. Ngunit nandyan ang aking paniniwala na ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang ako'y pagalingin din sa sakit na yun. Ngunit ako'y hindi binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ngayon talagang nandyan na patuloy na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga pagpapala niya, laging nandyan, na naging karami ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila niyang pag-iingat, nandyan din ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa aking mga beloved na asawa, mga anak, talagang nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit, hindi man karapat-dapat, nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal, amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan. At ito nga po mga minamahal na talagang sa ating po mga buhay ay talagang meron tayong pagdududa nung una kung paano yung mga himalang ginagawa ng mahal na Panginoon dito, talagang hindi natin mapaniwalaan. Amen? Ngunit God will show His love to us. Ay papakita ng mahal na Panginoon ang kanyang pag-ibig sa bawat sa atin, at atin pong mararamdaman at atin pong maalaman ang katotohanan na siya po'y Diyos na nagpapagaling. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal sa nangyari sa ating mga kapatid. Talagang nung una, talagang napaka-imposible siya maglingkod. Ngunit pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Sa ngayon, mga minamahal, kasama na natin, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga minamahal, ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banda na gawain natin mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. At ito po yung pinangunahan po natin pong iginagalang at minimal evangelista, ating Balud Evangelist Welde Estrada Almeida. At sa ating we give due honor and respect sa ating Balud Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanilang pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers,
sa ating mga beloved brethren, sa ating mga beloved elders na kasama natin. Higit sa lahat ang pagbati at ang paglawalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At bago po natin bigay mo pagkatapos sa ating pong mga kapatid, beloved na Nanay Corazon Juan, tayo muna dumalangin sa ating mahal na Panginoon para sa ating pong breaking. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa oras at buhay na bumula sa iyo. At sa mga tayong binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuli sa iyong banal na pangalan, malapay ating pong, aming pong diadalangin sa iyo, ay pong breaking na ito, malapay noon, na ito'y magsilbing kalakasan sa iyong pisikal na pangatawan, magumising sa iyong pong mga inantok na diwa, at patuloy namin mapakinggan lahat ng mga gawa mo sa iyong pong mabuhay ng mga mahimala, malapay noon. Bawat kamay na ginamit mo, malapay noon, upang ito'y maliko, malapay noon, ay ibalik mo makalibong beses at patuloy mo silang gamitin sa bagay nito at sila'y pagpalain, malapay noon. At sa mga nais gamitin, malapay noon, sa mga bagay nito, di pa makagawa dahil sa kawalan pa nila, malapay noon. Pagpalain mo sila upang sila po'y patuloy din at magamit mo sa bagay nito. Pagpalain mo kami lahat. Ito ang aming sawat pasalamat sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His man at your feet and supplies our every need. All can sweep the song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang awitin na yan para sa ating mga Panginoon. At mag-silbing paggising sa ating po mga inaantok na diwa, yung mga breaking na yan. At tayo po'y patuloy na mapakinggan ang ating po mga pagpapalang himala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po muna ng handa makinig at magpatuloy sa pakikinig ay pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ang ating pong mananayin na Corazon Juan sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved brother George Bigaong. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbati at pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dobling pag-alang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa mga turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa mga Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal mga kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakaraang last overnight po, grabe po yung naramdaman ko po na pananakit po ng aking likod, maging po sa balakang, maging po dito po sa sikmura ko po na hindi ko po maintindihan. Subalit, bagamat Phoebis pa po naramdaman ko na po, subalit kahit na ganun po yung nararamdaman ko po, nagsumikap po ako na nag-overnight. Ganun din nung isang gabi ng overnight po, grabe po yung gusto ko pong humiga po. Subalit, nanampalataya po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon na nakadalo po ako ng Sunday nagpalihans po sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay inalis at pinagaling po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ko pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na taong 1994 po, nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon sa gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na noon po, marami po akong taglay po ng karamdaman na andyan po yung pananakit po na aking likod, aking ulo, maging po sa aking dibdib. Ay yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, yung sakit ko po na anemic po na marami po yung dugo ko pong puti kaysa pula sa umantong po sa nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po sign po ng leukemia. Subalit sa taong din po yung 1994, tinanggap ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, napabautismo sa tubig sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa pangunang panalangin po na ating pong mga magulang sa mahal na Panginoon, sa po ako na pinagpala na kinabagan. Praise the Lord, amen. Nawala po akong ininom po na gamot. Sa patuloy po namin pagsunod po sa kanyang mga kalooban na pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo. Yung sakit ko po na aking nabanggit po ay ito po ay pinagaling at inalis po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na sa ating nakakaramdam po ako ng panghihina sa pananampalataya. Pinapaisip po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga kagalingan po ng aking mga karamdaman na simula po nung 1994 po hanggang sa mga oras pong ito. Andiyan po na marami pong taon na dinagdag po ng ating po pinakamamahal na po sa akin. Na bagamat dumating na po sa akin na senior po, andiyan po yung kalakasan po na pinagkakaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga kagalingan ko pong yun. Maging po, yung aking mahal na asawa po noon, grabe po, kung maalala ko po, andyan po na grabe po yung pagpapala din po sa kanya noon. Kasi po, yung tinaningan po ng doktor na mayroon po siyang sakit sa puso na sabi po ng doktor, hindi ka na magtatagal
gawa po ng marami po siyang bisyo po noon. Diyan po lahat po ng bisyo ng lalaki nasa sa kanya. Subalit, sa patuloy po namin pagdalo po, pinagaling po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus at ako pinapupuri, napapasalamat na bagamat sa ngayon po napapahinga na po. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat na dumating po yung time po na kinuha na po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa nakakilala po at tinanggap po niya ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po ang pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong mga minamahal na mga anak, sa kanilang kanya-kanyang mga trabaho. Andiyan po yung paggabay patnubay po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa aming pong pangangailangan sa araw-araw po. Andiyan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na provide. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinahinabagan po at nabagaman hindi po ako karapat-dapat na bilang isang mga awit, subalit ako po ay nirapat po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lamang po. Ako po ay kanyang pinagpala po ay nakabalik po sa kanyang banal na ubasang bilang sa Praise mga the awit. Lord, Kaya amen. hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you. Mananais pinagpalang patutunan na yan. At tunay nga po mga minamahal ang kanyang karamdaman. Talagang papunta na ng leukemia. Amen. Sabi ng doktor, hindi pwedeng mag-overnight, magpuyat. Hindi pwedeng talagang sa gabi, hindi pwedeng di natutulog. Amen. Pero sabi ng mahal na Panginoon, mag-overnight kayo. Amen. Sa kanyang ginagawa, mga minamahal, ang sinunod niya ang ating mahal na Panginoon. At yan ang dahilan, mga minamahal, kasama oras ito, kasama pa natin siya buhay, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan po ay tunay na pagpapalat sapagat akala natin hindi na basta-basta napapagaling yung mga ganyang karamdaman. Amen. Even medicine, hindi basta-basta yan talagang nagkakaroon ng kagalingan. Ngunit sa mahal na Panginoon, walang imposible. Amen. Kapag tayo po mga minamahal ay maglingkod sa ating mahal na Panginoon, tayo po ay manampalataya sa kanyang banal na pangalan na talagang kaya niyang gawin lahat ng bagay. Sabi nga, humingi ka, say unto the mountains, go, be yan unto the sea. Susunod, ibig sabihin, talagang titignan mo, napaka-imposible. Pero lahat posible sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo muling tumayo mga minamahal at umawit sa ating mahal na Panginoon upang tayo ay tuluyang magising at ating mapakinggan lahat ng mga pagpapala na ating pong natanggap mula sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. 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 Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. So when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. There
the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y manatiling gising, mga minamahal, sapat maya-maya lamang po ay atin na po mapapakinggan ang mga banal na salita ng ating mahal na Panginoon. At tayo po'y tuloy-tuloy na po mga minamahal na ito ating mahal na kapatid, ating beloved brother George Bigaong sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At siya po'y sundan ng ating pong mga kapatid, beloved Sister Eileen Okazaki. Pinaganda rin po ating pong beloved Sister Daisy Tamundong. At kung wala na, medyo kung may magdadagdag pa, last is ating beloved Sister Heidi Aquino. Kung may dadagdag pa, sapagkat we still have some number of minutes, mga minamahal, ipahabol na lamang po sa ating mga beloved in charge. Amen. Praise the Lord. Unang tigit sa lahat, ang pinakalas mapupuri, pagwalhati, pagkadakila, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Pangalawa po, aking pumuling pinapaabot na aking paggalang sa ating beloved Evangelist Willis Rada Almeida. Ngayon din po ang mga dimangulutang aral na ating beloved Pastor Lisa Almeida, sa kanilang beloved children, sa lahat po ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ating beloved all picture, sa ating mga beloved elders, sa kami po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, mga baguhan mo, datihan, tayo po muling pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako po yung nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataong to, mga minamahal, at tunay nga po na magbigyan ng pagkakataon upang maihayag naman po sa inyo at ma-share sa inyo po ang mga papapala, mga biyaya na aking nakamtan magmula na makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa ministeryong to, mga minamahal, na kung saan mga minamahal, ay hindi ko po lubos makapaniwala mga minamahal na makapili niyo po muli ako mga minamahal sa pagkakataon to sa mga oras ito mga minamahal dahil po yung abal lingkod mga minamahal ay hindi ko po akalain na ako po ay makakilala sa ministeryong to mga minamahal dahil po yung abal lingkod ay sarado. Katoliko po nung araw mga minamahal dahil pinalaki po ako, hinimog po ako mga minamahal, nag-aral po upang po maging mamuno po dyan, maging pari mga minamahal. Na kung saan, halos doon na po ako matulog mga minamahal, doon na po tumitira sa kumbento noon mga minamahal. Subalit mga minamahal, andyan po na umabot po mga minamahal, ang ako'y magkaisip mga minamahal na kahit na po nasa simbahan pa mga minamahal, kahit na po kanyang pa rin pangapari ang kasama, patuloy pa rin mga minamahal yung aking ginagawang makasanlibutan. Nandyan mga minamahal na napakarami mga minamahal na mga typical na ginagawa mga minamahal, nandiyan na sinungaling, nandiyan mga minamahal na mataas masyadong pride. Tunay nga po mga minamahal, akala ko po mga minamahal ay okay lang po yun. Dahil po mga minamahal, pag nasa simbahan ay tahimik, subalit pag nasa labas mga minamahal, ay makasalibutan pa rin na aking ginagawa mga minamahal. At sa isang araw mga minamahal, nandun po mga dinala po ako sa dako ng Pasig upang maging lubos ang pari mga minamahal. Ako po yung upang mag-train po ako mga mag-aaral po dyan mga minamahal. At doon po mga minamahal, doon po nagsimula mga minamahal. Na yung mga balingkod mga minamahal ay natutong mag-inom ng alak. Hindi lang po natutong mag-inom hanggang umabot mga minamahal, naging talamak sa alak mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na hindi na po ako makatulog kapag hindi na po ako nakakainom ng alak mga minamahal. At nandun mga minamahal, naging problema na po ako ng kapulisan. Naging problema na po ako na aking mga beloved loved ones dahil hindi na po wala ako mapigilan mga minamahal. Pag hanggang ito mga weekends mga minamahal, wala na po ako sa bahay. Nandiyan mga minamahal, kasama ko na po yung mga barkada mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na talagang wala na pong katahimikan na aking pag-iisip. Kahit ano pong ginawa sa akin ng mga aking mga beloved loved ones mga minamahal, pinaka-counsel na po ako. Baskot bagong taon, pinapakulong mga minamahal sa kaguluhan na aking mga pag-iisip mga minamahal. Subalit isang araw mga minamahal, nang ako'y mayakag sa dako ng mga minamahal, sa dako ng Oleta, mga minamahal, po ng ating kapatid mga minamahal. At tunay nga sabi lang niya sa akin, pakakainin niya ako, pamamasahin niya ako, libre lahat. Sabi niya, sige basta makadalo ka lang. At pinagbigyan ko lang po mga minamahal, dahil sabi ko, ganun pare-pareho lang naman yan. Pag uwi ko naman, ganun na naman. Alam niyo po mga minamahal, sa mga saita, pinagbigyan po yung ating kapatid mga minamahal, dumalo po ako sa dako ng Oleta, krusada po doon mga minamahal. At ang una po ako makapunta mga minamahal, nandiyan mga minamahal na ako nagtaka. Dahil po mga minamahal, nagtatalunan, nagsisigawan, nagpapalakpakan. Mga minamahal, hindi ko po alam kung ano po mga minamahal ang nangyayari po doon mga minamahal. Noong mga oras tayo mga minamahal, dahil wala po kong alam dahil sa pinanggalingan ko pong reliyon mga minamahal ay
karayong malalaglag mo, maririnig po mamaya sa sobrang tahimik, mga minamahal. Bawal po magingay, subalit dito sa gawain natin ito, mga minamahal, nandiyan po yung may kagalakan na magpupuli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, gusto ko lang umalis doon mga minamahal dahil sabi ko, useless din naman to. Parang akala ko po pa mga minamahal, para bang lumulutang lang po ako mga minamahal. Sabi ko, pero nung pag-alis ko ba nang nakatingin ako sa paligid, hindi po ako makalabas sa dami ng tao. Manal, sabi ko, paano kayo, ang daming tao, hanggang umabot mga minamahal, dahil hapon po yun, nag-observe na po yung ang balikod mga minamahal at tuloy nga po. Nung umawit po ating mga bilat finance square, mga minamahal, nung sila po umawit mga minamahal, magsisimula pa lang habang papalubog yung araw na aking pinagmamasdan. Nagulat na lang po ako mga minamahal, nakataas na rin po aking kamay. Nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, nung mga aral na po ating beloved evangelist Willis Almeida, nandiyan na naman mga minamahal. Labis pong nasaktan, labis po mga minamahal na parang dinurog yung aking pagkakatolisism. Dahil po yung akin na pag-aralan mga minamahal, sa pinang-pangaral ating beloved evangelist ay parang baliktad. Sabi ko parang hindi ko matanggap doon mga minamahal. Subalit mga minamahal, nung binigay sa akin ang Biblia na nangyakag sa akin, sabi niya, Brad, huwag kang magalit, ito ang Biblia, sundan mo. Alam niyo po mga minamahal, nandun po, sinundan ko po, sabi ko, wala naman kakong masama sa kanya, walang iba. Tama naman kako, doon ko po na-realize na parang talagang yung amin pala na pag-aralan mga minamahal ay na-revise na po sa pagkadoktrina ng Catholicism mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, doon kami may patanggapin mga minamahal, ating beloved Pastor mismo mga minamahal, ating mahal na pastor mga minamahal. Doon po mga minamahal, sa taanang buhay ko, hindi ko po magawa mga minamahal, lumuha mga minamahal. Subalit sa pagkakataon na yun mga minamahal, para may lumabas na mabaong amoy sa aking katawan, at parang may pumasok mga minamahal na bagay na hindi ko malaman na para ako giniginaw na malamig na bagay mga minamahal. At doon mga minamahal, sabayan po yan na tumutulo yung aking luha mga minamahal na hindi ko po malaman mga minamahal. Pero sa likod ng yan mga minamahal, nakaramdam po ng kagalakan ng iyong balingkod. At tunay nga po yan po yung nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na kung saan mga minamahal, yung kagalakan na yan mga minamahal, na tunay nga po na hindi ko po hiniling mga minamahal sa patuloy na paglingkod hanggang dumalo kong pangalawa, pangatlo. Hindi ko hiniling mga minamahal na yung aking pag-inom ng alak mga minamahal ay tanggalin niya natin pinakamamahal ng Jesus mga minamahal. Sa patuloy ko pong pagdalo mga minamahal dahil hindi na po ako makatulog kapag hindi po ako uminom ng alak mga minamahal. Alam niyo po minamahal ng araw natin beloved evangelist, sabi niya kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Stiyak, sabi niya, hindi pa tapos ang overnight, makaka-idlip na kayo. Alam niyo po mga minamahal, ginawa ko po yun mga minamahal sa dako ng Amoranto naman po mga minamahal. At tunay nga po nung sa pag-overnight mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pagdating po ng Sabado mga minamahal na pagkraos ng overnight, pagdating ng kinagabi ng Sabado mga minamahal, ako po, kaya hindi na po ako uminom ng alak, hindi ko po nararamdaman. Naantok na po ako mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nakatulog po yung abal lingkod mga minamahal. Parang bata mga minamahal. At tunay nga po yung pag-inom ko ng alak na yan, kahit di na po ako minum mga minamahal, ngayon po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, doon ko po naramdaman sa patuloy na pakikinig ng pagkikisalita ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Sa pangunang pangalan ng beloved evangelist Willis Almeida mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng panampalataya ng ibang lingkod, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal. Pero yung patutuo mga minamahal, hindi rin po ako nakikinig noon mga minamahal. Nung ako'y kabaguhan ko, nung baby in Christ pa po ako mga minamahal. Subalit ang ating pinakamamahal sa tunay po at dakila mga minamahal. Dahil ako po'y nabigyan, kami po'y nabigyan mga minamahal. Bilang patutuo mga minamahal, dahil po yung beloved wife mga minamahal, ay tinubuan po yan na magkabilang breast niya mga minamahal ng bukol mga minamahal. Na kung saan, sabi yung Dr. Villator sa kanyang diagnose mga minamahal, ito po mga minamahal ay kailangan tanggalin yung bukol na yan, operahan mga minamahal, like cancers mga minamahal. May lumalabas po mga minamahal na push mga minamahal sa akin sa breast ng aking beloved wife mga minamahal. Kung saan, hindi na po siya magkandaw-gapay mga minamahal. Na hindi na po siya, kahit yung pagtayo lang po niya sa pagkahiga mga minamahal, kailangan alalayan mo pa. Dili na po niya kaya mga minamahal, hindi na po makatayo. Subalit mga minamahal, sabi nga namin mga minamahal, sabi ko nga sa kanya, sabi ko hindi iba ang Diyos sa ating pinaglilingkuran, sabi ko.
Alam niyo po mga minamahal, muli nga po na wala po kaming ginawa, kundi talagang sunod-sunod sa Dr. Sana mga minamahal. Napakalaking halaga po yung kanilang hinihingi mga minamahal. Subalit kayo po nagpuri, nagpasalamat, tumingin ng backup prayer sa ating mga blood pastor workers, sa pangunang palayan ng beloved evangelist Wilson Almeida mga minamahal. A week before mga minamahal, nung siya po ay opera na po sana mga minamahal, napacheck up po mga scheduling for operation, mga alam niyo po mga minamahal, yung bukol na yan mga minamahal, nung nakita po Dr. Villaflor, hinanap niya mga minamahal. Sabi niya, imposible, sabi niya na wala yung bukol, ipasok niyo ulit sa X-ray, MRI niyo ulit, sabi niya, i-ano niyo sa laboratory. Alam niyo po mga minamahal, hindi po sila makapaniwala mga minamahal. Yung bukol na yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, sa pangunang panahon ng beloved evangelist Wilson Almeida, alam niyo po yung ang beloved wife mga minamahal. Siya po ngayon pinubusang pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na kung saan mga minamahal, kung dati hindi po siya makagalaw, ngayon po mga minamahal, siya po ngayon malakas sa pinalusog ating pinakamamahal. Siya na rin po lahat mga minamahal gumagalaw sa loob ng bahay mga minamahal. At ganoon din po sa aking beloved daughter mga minamahal. Siya po, grade 3 pa lang po mga minamahal noon, bata pa siya, wala pa po siyang, alam mga minamahal, na tinubuan po yan mga minamahal ng galis sa kanyang katawan. Skin diseases mga minamahal, na kung saan mga minamahal, mula ulo hanggang paa mga minamahal, ay meron po siyang mga butlig-butlig mga sa kanyang, nagbabasa na po yung kanyang kamay, nagkakadadikit na po. Kaya nga po, takot na po siyang pumasok sa school mga minamahal. Dahil po siya makasulat, naiiya po pumasok sa school mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nandyan po mga minamahal, ang dami na po namin napuntahan. Pati mga langis-langis na kung ano mga minamahal, ginamot na po sa amin, pabalik-balik lang mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, siya rin po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal. Dito po mismo mga minamahal, San Carlos Audio Station, Jesus Miracle Crusade International Ministry, nung siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya rin po nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, kung dati hindi po siya makapasok mga minamahal sa school, akala ko po dito po makapagtapos sa akin pag-aaral kay beloved daughter na yan. Ngayon po, ako nagpapasalamat dahil siya na rin po nakatapos mga minamahal at labis ako nagpapasalamat mga minamahal. Dahil ang mga minamahal, siya na po, wala pong bakat. Sabi ko, nagtataka nga po kami mga minamahal, sabi ko, grabe talaga maglinis ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga minamahal, ako rin po nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung abang lingkod. Ako po mga minamahal ay nagkaroon din po mga minamahal ng bato sa apdo mga minamahal. At tunay ba yung gallstone mga minamahal. At na-schedule po supposed to be mga last 2020 mga minamahal, na-schedule po yung abang lingkod na maoperahan po mga minamahal dapat ng February to March mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil grabing sakit na po na aking tiyan, hindi ko po matiis noon. Sabi ko, ipatingin natin kung anong dapat gawin. Alam niyo po, nagkaroon po ng bato sa abdo yung abang lingkod. Ang sabi nila, kapag hindi daw po operahan, tatanggal yung abdo ko, ikakamatay ko. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa mga Panginoon, sa hospital ako, kasi nagdalawang araw po ako doon mga minamahal, sabi ko, mga Panginoon, kung kukunin niyo po ako. Sabi ko, kunin niyo ko kumpleto. Ayaw ko po talaga hanggat maaari na ako operahan. At tuloy nga po mga minamahal, tinanong po namin mga minamahal, sabi niya, schedule, sabi niya, nako paano yan, sabi niya, walang doktor, na December po yun mga minamahal, sige, schedule ka ng February o hanggang March, sabi niya, kaya pa naman yan, sabi niya, gamutin mo muna. Minom ka muna ng pain reliever, sabi sa akin. Binigyan na po ako ng schedule, alam niyo po mga minamahal, tunay nga po ang dakila po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, pagdating po ng February, March na po yan, tunay nga po pag namin, wala pa March na po mga minamahal, doon na po sana ako operahan, nag-pandemic, nag-lockdown mga minamahal. At doon mga minamahal, sabi ko paano yan nag-lockdown. Kasalukuyan may sakit pa po ako noon mga minamahal, nararamdaman ko pa yung sakit. Alam niyo po mga minamahal, dahil po sa mga bagay niya mga minamahal, wala po kaming ginawa kundi nagpuri mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po sa lockdown na yan mga minamahal, doon po mga minamahal, yung po yung likod ng lockdown na yan, bagamat may kahirapan po talaga mga minamahal, may meron din pagpapala po ng nakakitatanggap mga minamahal.
Dahil po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung lockdown din, nandyan po mga minamahal, nagawa po namin kung paano po, hindi po, nag-ayun mga minamahal, hindi po kami naglikat ng lado, wala po kami magawa sa bahay, kundi magpuri lang po mga minamahal. Hindi ko po naramdaman mga minamahal, mula doon hanggang ngayon, ako na po pala ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga minamahal, kung dati hindi po ako makabuhat mga minamahal, hindi rin po ako makagalaw. Ngayon po mga minamahal, nakakabuhat na po yung kabalikod, binalik na po ng normal aking kilos mga minamahal. Tunay nga po nung ako may patungan na, kasi mga minamahal nung dumating rin po na naman after 2 years mga minamahal, June na naman po yun mga minamahal, sumumpong naman po ako ng acid reflux mga minamahal. Nandiyan na naman sumakit na naman po yung akin dyan, akala ko yun na po yung katapusan ko po mga minamahal. Subalit gaano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Dahil po mga minamahal, tunay nga po na ako'y mapatungan ng kamay. Alam niyo po mga minamahal, para lang po nagdahilan niyo balikod. After day po niyan, mga nakakain na po ako mga minamahal at naging normal hanggang ngayon. Ako'y lubusan na po ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Labis po ako nagpapasalamat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, last week po mga minamahal, last Thursday, mga minamahal, habang po nasa bukid ako mga minamahal. Nag-aararo, nagulat po ako, yung aking beloved wife, hingal na hingal, ako sinundo mga minamahal sa bukid. At sabi niya, tumawag doon yung pulis, yung aking beloved son, nasa Maynila, ay nadisgrasya mga minamahal, sabi daw, akala ko po mga minamahal kung ano po nangyari, dahil wala po akong magawa, nandito po ako. Ang sabi ko, anong sabi ng pulis, hindi po may paliwanag, ang beloved wife. Alam niyo po mga minamahal, wala po akong, hindi ko po yung pinansin. Alam niyo po kung ano pong ginawa mga minamahal dahil sa bukid po ko. Dahil sa kabagabagan, sabi niya, sumigaw ko na hallelujah, magpuri sa ating pinakamamahal. Wala po akong ginawa mga minamahal, pag-alis na aking beloved wife, yung ang traktor nakaandar mga minamahal niyo po, lumuhod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon ko, ano nangyari sa aking anak ko? Mahal na Panginoon, sabi ko, buhayin niyo lang, mahal na Panginoon. Alam ko na meron kayong kapangyarihan, mahal na sabi ko, alam ko na pag-iingatan niyo po siya. Dahil hindi ko po alam kung conscious o unconscious yung aking beloved son. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ko sa bahay dahil umuwi po ako mga minamahal, tumawag yung aking beloved son. Nakakausap, conscious po siya mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, pagdating po doon, kinausap ko po siya hanggang kinabukasan, sabi ko anak, anong ginawa so? X-ray na lang, x-ray papa, x-ray ako. Tunay nga po, yung aking beloved son. Wala pong fracture mga minamahal. Lahat po mga minamahal na buto. Pero yung nga lang mga minamahal, sugatan po yung kanyang paa mga minamahal. Subalit napakabait ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Dahil dinala po siya sa orthopedics na ako ng Maynila mga minamahal. Ay sabi nga nung doktor, sabi niya, bihira nangyayari sa anak mo. Right. Alam niyo kung bakit? Sabi niya, lumabas na ang kanyang buto, nasugatan siya, pero walang bali ang kanyang buto. Bihira po mangyari yun mga minamahal. Meron po yung hindi po nasusugatan, pero bali po yung kanyang buto. Pero siya po, nasugatan lang. Tinahi lang yung kanyang sugat, mga minamahal. Walang bali ang buto. Sabi niya, baliktad, sabi niya ng doktor sa amin. Ngayon lang nangyari ito. Subalit, talagang grabe, sabi ko, sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po ako labis na nagpapasalamat sa kanyang pag-iingat. Dahil po, nagpunta po ako ron mga minamahal, noong Monday, mga minamahal, dahil sabi, dapat Sunday, subalit sabi ko, anak, humingi tayo na, magbigay tayo ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, dahil yan lang po, yan lang ang ano sa'yo, magdumalo muna ako, sabi ko, bukas na ako pupunta dyan para bantayan. Kala niyo po mga minamahal, pagdating ko po ron mga minamahal, at tunay nga po, kailangan po ng swab, mga minamahal. Nagpaswab po yung abang lingkod, mga minamahal. Negative naman po, mga minamahal, sa kahabagan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating po doon, mga minamahal, hindi ko po alam anong gagawin ko. Subalit, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang meron pong lumapit po kami sa mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung aking beloved son, mga minamahal. Nilabas ko po kahapon, mga minamahal. Thursday po ba mga nilabas ko po mga minamahal, wala po kang binayaran, zero balance po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa pag-iingat na yan mga minamahal, mag-isa kayo pagbabiyahe mga minamahal. Tuloy nga po na ako labis sa pinag-ingatan, bagamat ang lakas po ng ulan doon mga minamahal, ako po pinag-ingatan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Kaya labis po ako nagpapasalamat marami naman sa kanyang pagpapalang biyaya sa physical, financial, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, magpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po naman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Glory to God, ang kapurihan sa Diyos lang, mga minamahal. Grabe, mga himalang yan, mga minamahal. Makita natin, mga minamahal, yung kanyang nagkadasugat-sugat, disgrasya, pero ni buto, wala, is fracture. Saan mo makita dyan, mga minamahal, kundi nag-iingat ng ating malapay. Although sometimes, meron tayong dumanan tayo sa mga bagay na yan upang ipaalaalahan tayo ating malapay noon. Amen. Ngunit sabi nga, sa bawat pangyayari ng ating bubuhay, hanapin pa natin ang mensahe ng Diyos. Ano ba ang nais parating na mahal na Panginoon? Sapagkat walang bagay na nangyayari sa ating pong mabuhay na hindi sa kabubuti ng kanyang mga anak. Amen? Kaya po mga minamahal, sa bagay na yan, tayo po mga minamahal ay parating mag-subject sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Bagamat may mga, siyempre, gagastos ka talaga. Amen? Pero nakita niyo yung himala ng mahal na Panginoon. Ni amount, walang binayaran. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay napakabuti. Amen? Amen? At marapat lamang mga minamahal ating pong pasalamatan ng ating Diyos na buhay. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patutot. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved sister Hailina Okasaki sa kanyang pasalamat sa ating pong mahal na Sundan po siya ng ating pong beloved sister Daisy Tamundong. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Praise the Lord. lamang. Amen. Dobling paggalang din po sa ating pong beloved pastor, Wildy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po ako din po yung nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa Praise sa the atin. Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya sa mga oras na ito upang ako po'y makapagpahayag ng kanyang mga kabutihan at pagpapala sa aking buhay. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko lamang po nung ako po ay dati po ako po ay nagkaroon ng mild ulcer, subalit sa patuloy po na pagdalo at pagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una't dalangin po natin po beloved pastor Wildy Estrada Almeda, mula po noon hanggang sa mga oras na ito, andyan po ang kagalingang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na kalakasan, kalusugan na pinagkakaloob niya sa akin dahil nung nakaraang mga araw nga lang po ako po ay nagkaroon ng matinding ubo at sipon po at andyan po ang panghihina po ng aking katawan. Subalit patuloy pong nagsumamo at nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na nung Wednesday nga po at ngayon pong overnight, andyan na ako po ay nakadalo na. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasang ipinagkaloob niya sa akin at sa kagalingan po. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat, gabay niya rin po sa aming pong mga mahal sa buhay sa kani-kanila pong mga pagtatrabaho. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang material, physical, financial, at lalo't higit ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At yan po mga minal patunay na ang Diyos kailanman di tayo pinababayaan. Amen. Ang kanyang paggabay sa ating pong pang-araw-araw na buhay ay nandun parati sa bawat sa ating mga ating nararamdaman. At sabi nga, in every moment of our lives, never na tayo po'y iniwanan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At narito ang ating mga kapatid, ating beloved sister Daisy Tamundong sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung wala na, ay narito na ang huling magbigay pasalamat ating beloved sister Heidi Aquino. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako din po yung nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved Pastor Wildy E. Almeida. At naalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila pong beloved Almeida children, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, maguhan man po datihan ako po yung nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus sa pagkakataong ito, pangpasalamatan ko po ang lahat ng kabutihan ginawa niya po sa aking buhay. Nandiyan nga po mga minamahal, may share ko po sa inyo na way back 2020 po mga minamahal, January po yun, andyan po na nagkaroon po ako ng karamdaman na dengue po mga minamahal. And that time po, sabay po kami ng aking beloved father. Alam niyo po mga minamahal, talagang naranasan ko po yung kahinaan po ng aking buong katawan mga minamahal. Andyan nga po na ang ginawa ko po mga minamahal, talagang humingi po ako ng backup prayer sa ating pong beloved pastoral workers that time. At nung after Bible study din po mga minamahal, naalala ko po na talagang pumunta po sila sa bahay upang samahan po kaming ilihans po ako. Andyan po ang mga minamahal sa kahabagan po na ating pinakamamahal na po Jesus. Andyan po na pinagaling po ako sa karamdaman. Praise the Lord. Kaya Amen. pinagpuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. At ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Dahil po, andyan po ang aking beloved mama na way back 2013 po, andyan nga po na aking beloved mama ay pumunta po sa ibang bansa. At that time po mga minamahal, andyan po na murang edad lamang po ako at ako po ang panganay sa aming po magkakapatid. Andyan nga po na nagkaroon po ako na talagang mabigat na responsibilidad bilang panganay mga minamahal. Andyan po kasama ko po ang aking mga kapatid at andyan po na ang ginay niya po kami. Andyan po na talagang kung sa akin lamang po ay wala po akong magagawa mga minamahal. Andyan po na umasa po ako sa ating pinakamamahal na Pinos na tulungan niyo po ako upang andyan nga po na makapamuhay po kami ng na ayon po sa kanyang kalooban. Alam niyo po ang minamahal na po nagpapasalamat po ako dahil andyan po na bagamat wala pong guidance na aking beloved mama sa physically po sa aming tahanan, andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Patnubay, gubabay sa aming po magkakapatid. Kaya pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, andyan nga po na maalala ko din tuwing nagkakasakit ang aking beloved mama sa dako po ng ibang bansa mga minamahal. Andyan nga po na tinatawagan niya na lang po ako. Andyan po na humihingi po siya ng backup prayer. Andyan po na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na pinapagaling din po ang aking beloved mama. Praise the Lord. Amen. Salamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, dyan nga po mga minamahal, sa pagpuprovide niya po sa aming pangangailangan sa pang-araw-araw. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. I-share ko din po mga minamahal sa pagpapala po na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin po mga minamahal. Andyan nga po na last year lamang po, October 2022 po, andyan po na nag-take din po ako ng licensure examination for professional teachers po mga minamahal. Andyan nga po na bilang isang tao po, andyan po na talagang batid ko po sa akin sarili na talagang wala po akong magagawa mga minamahal. Andyan po na talagang may hangganan po ang ating kaalaman, pero andyan po sa kahabagan natin pinakamamahal pa Jesus na nung mismong exam na po, andyan nga po na talagang nagulat po ako sa mga questions na aking sinasagutan. Alam niyo po ang minamahal, dumating po na pinaalala po ng ating pinakamamahal na Panginoon ko ano po ang gagawin ko pag hindi ko na po alam mong mga kasagutan mga minamahal. Andyan nga po na talaga nire-review ko na lamang po bawat
by number po. Tas tuwing sinishade ko po talagang ang laging bukang bibig ko lamang po sa aking isip. In Jesus' name. At sa kahabagan natin, pinakamamahal po yung nung paglabas po ng resulta, mga minamahal. Hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal po yung Jesus. Ako po kanyang ipinasa sa exam na po yan, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Praise the Lord, na amen. Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, andyan nga po mga minamahal, May 2018 po mga minamahal, andyan nga po na isa nga po ang iyong amang lingkod na nahalal po bilang SK chairperson dun sa aming barangay. Andyan nga po na talaga Praise the Lord, amen. bilang ko po mga minamahal, 5 years na po pala kami sa service. Sa 5 years na po yun mga minamahal. Ni minsan hindi ko po naramdaman na ako pinabayaan ng ating pinakamamahal. Praise the na Lord, Panginoon amen. Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, bilang isa pong government official, minamahal, andyan po na talagang hindi mo po talaga may iwasan na may masasabi ang mga tao sa iyong mga nasasakupan. Alam niyo po ang minamahal, andyan nga po na talagang sabi ko po, idadalangin ko lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang bigyan niyo po ako kung ano po yung mga gagawin ko po. Andyan nga po na talagang sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko po namamalayan na pa-end term na din po kami sa taong to, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoon amen. Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Beloved Panginoon choir, Jesus. please Dahil po, prepare. andyan nga po na hindi po ako karapat-dapat na matanggap yung mga pagpapalang yan, pero ako po'y kinakahabagan ng ating That's right, pinakamamahal amen. na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang palatunay na tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Tayo dadako sa huling magbigay pa sa salamat ang ating mga beloved sister Heidi Aquino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy din po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family. Sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan, ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkalob upang aking siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at ang kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din na ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan po mga minamahal na dati-rati nga po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at nariyan na kapag sobrang dami po yung lumabas talagang nahihirapan po akong huminga. Hinhabol ko po yung aking hininga mga minamahal, ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, ang kumpletong kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Nariyan din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagbibigay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral, maging sa aking pag-OJT. Ganon din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Ganon din sa pagpuprovide ng aking pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalong pagpapalang spiritual na bagamat hindi man karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, amen. At God bless you mga kapatid. At diyan na po nagtatapos ang ating pupakiling mga buhay na patuto. At habang naganda ang ating mga minamalamang awit, tayo muna tumayo at awitan natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets, sing it everywhere you go.
Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you think. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world know Jesus is coming soon. So very soon. Therefore, just live by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love, glory, to us. I am one, we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer, and bring the bars of darkness underneath my feet. And bring the bars of darkness underneath my feet. And bring the bars of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ating pong mga minamahal ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Now, beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. You're the only one that I could live for. One way,
is good all the time. You put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. To the darkest night, His light will shine. God is good, He's so good all the time. Understand all the plans you have for me. My life is in your hand, and through the eyes of faith I can face you.
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God, malapay Lord. We worship Him, and there is Jesus. Hallelujah. Praise to God. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. There's Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Magsikip ang bawat isa. Sikapin natin maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Ang kanyang banal na presensya, kalakasan ng bawat kasama. Upang patuloy po tayo makapaglakbay habang ating hinihintay ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Search our hearts. Siguro din natin mga minamahal na ipapaabot natin ang ating pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Tayo po natin dumalangin para sa huling awitin. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na Panginoon Jesus. Talastas mo ang bawat puso na yung mga anak na narito. Wala kaming nais kundi ikaw ay aming pasalamatan. Wala kaming nais kundi ikaw ay aming taas. For thou art good. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Sa huling awitin at dumadalangin kami sa iyo sa padalangin na aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida. Kumilos kang mainam. Pagpalain mo ang bawat sa iyo, mga Panginoon. Kung aming madama yung banal na presensya. Magsilbing kalakasan namin sa iyong paglilingkod sa iyo. Pagpalain mo kami lahat. Lahat ng demonyo hatlang kayo kasaot and the mighty music kasaot. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, beloved God. Laging natatanggap ko. Di ko na masukat
ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nagustos sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not for me to say that gratitude in my heart I couldn't say. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank glory, hallelujah. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't stay. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung napakalakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. At tunay nga po mga minamahal na talaga napakainam ating pasalamatan parati ang ating Diyos. Amen. Sabi nga mga minamahal na ang pagpupuri, if you want to worship the Lord, if you want to come in front of God sa kalulatian ng ating mahal na Panginoon, gusto mong mapunta mga minamahal, ay talagang lumapit ka na may pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po tuloy-tuloy mga minamahal sapagkat tayo po ilubos sa pinagpala mga minamahal. At papulat sa ampento na ating pong beloved preacher. Ako ay bumati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito po pinanguna po natin pong iginagalang at minamalabang lista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating beloved viewers, saan man kayo naroroon ngayon, ano mang inyo pong kalalagayan, masap kayo at maganampalataya ng mahal na Panginoon, kayang-kaya kayong abutin. No distance will hinder the blessings of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, that we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating pong mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gustong pagpalain ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy po mga minamahal sa ating pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga pong pag-aralan ito. At upang sa ganun, tayo po'y ma-remind, mapalalahanan na gaano kahalaga ang pagkakaloob ng ikasampung bahagi at ng ating pumahandog. Some might say, maintindihan ako ng Diyos. Some might say, sasabihin nila, mga minamahal, kapag ako'y, ito'y binigay sa akin ng Diyos, ba't ko pa ibibigay? Amen? Yan po ang mga katuwiran ko noon nung hindi ko pa natutunan ang pagbibigay. Amen?
Pero ang malaking pagkakaiba, mga minamahal, nung ako'y hindi nagbibigay, hindi ko nalaman ang katotohanan, problemado ako sa aking buhay. Ngunit nung kami po, mga minamahal, natuto magkaloob na aming kasampung bagit mahandog, napakagaan ng pamumuhay sapagkat pinagpapala tayong parati ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi dito sa aklat ng Deuteronomio, ating basahin muna. Dito sa aklat ng Deuteronomio, kabanata 8, talatay 11 hanggang 14, italon sa 17 hanggang 18. Sabi dito, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kaniyang mga utos at ng kaniyang mga kahatulan at ng kaniyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mga mabubuting bahay at iyong matatahanan o natahanan, pagka iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng mga kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. The problem, mga minamahal, or the issue, na kapag tayo po, mga minamahal, habang tumatagal sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, is for us to forget what we have promised. Amen. Ang issue, mga minamahal, ay para tayo, yung tayo po, mga minamahal, makalimot sa ating mga pangako sa mahal na Panginoon. Na masabi natin, mga minamahal, that everything that we have ay ito'y aking pinagpaguran, ito'y dahil sa aking lakas, ito'y dahil sa aking magulang, dahil sa aking tatay, sa nanay ko nasa abroad nagtatrabaho, kaya ako pinagpala dito. Tandaan po natin, mga minamahal, ang sinasabi ng banal na kasulatan na ang sabi diyan, ang Diyos ang nagkakaloob ng lahat ng kayamanan ng tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. When we say, ang mahal na Panginoon ang nagkakaloob ng lahat ng kayamanan ng tao, ibig sabihin, mga minamahal, yan po'y pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Anything that you need, anumang kailangan mo, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon dito sa aklat ng 2 Juan, kabanatay 1, talatay 2, sabi niya, mga minamahal, aking idanadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka. Bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Yan ang tinatawag natin triple blessing. Amen? Sabi niya, lahat ng bagay guminhawa ka. Bumuti ang iyong katawan, gumaling ang iyong mga karamdaman, healthy ka. At ang pangatlo, mga minamahal, pagginhawa ng ating mga kaluluwa. Kung ikaw ay nalulupaypay, magbigay kasing kasampung bagit handog, pagkaloob mo may pagtatapat, mga minamahal, sinasabi ng Biblia, pagpapalain ka ng kainitan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, huwag mong kalilimutan nung ikaw ay unang nakakilala sa Diyos. It is the first step from that buhay na pagkaalipin sa kasalanan. Nung ikaw ay nag-march siya upang tanggapin ang mahal na Panginoon, itinaas ang iyong kamay bilang pagsuko sa mahal na Panginoong Isus. Ang sinasabi ng talata, huwag mong kalilimutan yon. Sapagkat yon ang araw na ikaw ay pagpapalain ng mahal na Panginoon. Amen. That was the first day na yung tanggapin ang pagpapala, biyaya galing sa ating mahal na Panginoon. At tingnan mo ang pagkakaiba nung araw na yon hanggang sa oras na ito. Napakalaking pagkakaiba, mga minamahal. Ang ilan sa atin, mga minamahal, di makapagpatayo ng bahay man lang.
Ang ilan sa atin mga minamahal, nandoon na talagang grabe yung kahirapan, problema. Nandoon mga minamahal ang mga karamdaman. Nandoon mga minamahal na talagang ating ramdam natin mga minamahal, napakagulo ng ating buhay, wala tayong kapayapaan. Pero tignan nyo ang ating buhay sa oras na ito mga minamahal. People all over the world, most of them, sila po mga minamahal ay natutulog. Pero tayo mga minamahal, gising na gising. Pero ang pagkakaiba, tayo po ay nagpupuri sa mahal na Panginoon. Nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Sa pagtuturo ng pastor ng ating mahal na Panginoon, ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, na kapag tayo po ay mag-overnight para kumplituhin mga minamahal yung tinatawag nating isang araw para sa mahal na Panginoon. Meron tayong tinatawag na overnight, may Miyerkules, merong Linggo. At meron pa tayong mga Bible devotions na ginagawa sa ating mga kanya-kanyang tahanan. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, wala tayong takot. Dahil alam natin, mayroong kakayahan ang ating mahal na Panginoon. Ibigay yung ating mga pangailangan. Sabi ng 2 Corinthians chapter 9, verse 8, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito mga minamahal, maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang tayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabubuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Humingi ka ng anumang bagay na kaya mo o gusto mong hingin sa mahal na Panginoon, and God is able. May kakayahan ang ating mahal na Panginoon. Paano natin makukuha ito? Yan ang tinatawag natin pagtatapat. Amen? Ang pagbibigay ng ikasampung bahagi at ang ating mahandog, ito ang susi ng pagpapala. Kagaya ng sinasabi ng Malakias, mga minamahal, ang kabanata 3, talatay 7 hanggang 8. Ang sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na Magbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang hindi natin pagkaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog, sapagat ito po'y malinaw na pag-aari ng mahal na Panginoon. Ito po mga minamahal na turingan nagkakasala tayo sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, parati tayong nire-remind, anak, wag mong gagalawin yan sapagkat yan sa mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay tumanggap ng pagpapala, itabi mo kagad ikasampung bahagi at handog. Amen? Kung ikaw ay nagtrabaho, ikaw ay sumweldo, itabi mo kagad ikasampung bahagi at handog. Kung ikaw ay umani ng iyong mga pananim, nag-harvest ka ng iyong mga hayupan, itabi ka agad ang ikasampung bahagi at handog. Sapagkat iyang ikasampung bahagi at handog na yan, banal yan sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Amen? When we say banal, hindi mo po pwedeng basta-basta galawin yan sapat hindi natin pag-aari. Amen? Amen? At paano ba yung tinatawag nating ikasampung bahagi? Ano ba yung handog? Sabi ng talata mga minamay kasampung bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive, galing sa mahal na Panginoon. Kaya nga sinabi ng Ecclesiastes 5:19, ang lahat ng kayamanan ay galing sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, kunin mo lang ang iyong bahagi, ngunit ibigay mo sa Diyos ang para sa Kanya. Amen? Basahin niyo Ecclesiastes 5:19, mga minamahal. Very clear yon. Na lahat ng mayroon tayo ngayon, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Hindi sa talino mo, hindi sa lakas mo, hindi sa anumang masasabing may pagbayabang mo sa harapan ng Diyos. Yan lahat yan ay galing sa mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat kung walang Diyos na nagpapala sa mahal mo sa buhay sa abroad para siya pag-ingatan, walang darating sa iyong pagpapala. Kung walang Diyos na nagbibigay pag-iingat sa iyong mga magulang upang kumita ng pera, walang pagpapalang darating sa iyo. Kung lahat ng mga ating pong pananim, ating pong mga hayupan, hindi pagpalain ng mahal na Panginoon, salutin yan, wala na. Wala kang aasahang darating sa iyong pagpapala. So, ibig sabihin mga minamahal, if everything is well taken care, ibig sabihin mga minamahal, marapat lang ibigay natin ang ikasampung bahagi at ating mga handog
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung 10%, mga minamahal, sinasabi nating tithes, ito yung tinatawag nating ikasampung bahagi. For example, meron tayong 1,000 times 0.1. 10% kasi yan eh. Amen? And that is 100. Amen? Pero may sinasabi diyan, ikasampung bahagi at handog. Magkasama parati yung dalawang yan. Amen? So, ang sabi ng mga pastor, for your offering to become acceptable, kaya tapatan mo yan, itapat mo yan doon sa tinatawag nating handog o yung ating ikasampung bahagi, yung tithes mo. Another 10%. 10 plus 10, kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, pag sinabi nating 20% giving, for every 1,000, i-times 0.2 mo lang yan. For every 5,000 times 0.2. For every 10,000 times 0.2. Amen. Sa calculator mo, kung anong lumabas doon mga minamahal. Amen. Kung 10 piso times 0.2, di 2 peso yan. 2 pesos yan. Amen. Kung ikaw ay mayroong 100 times 20 pesos yan. Ibig sabihin, hindi sa dami ng ibinibigay, kundi sa pagtatapat ng ating pagkakaloob sa ating mahal na Panginoon. For every blessing that you receive, kunin mo kagad kasampung bahagi. Huwag na huwag mong kalilimutan yan. At anong gagawin mo dyan? Anong gagawin mo sa tinatawag natin ikasampung bahagi at mga handog? Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, sa talatang 10, dalhin mo ang ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin mo kung ngayon sa bagay na ito, kundi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa iyo isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pakatandaan niyo mga minamahal, lahat ng sinabi doon, sabi ng Panginoon na mahukbo. Hindi sinabing sabi ni Brother Jopen. Hindi sinabing sabi ng mga pastor. Hindi rin sinabing sabi ng binabador ng preacher. Ang sinabi diyan, sabi ng Panginoon na mahukbo. Diyos ang nagsasalita, mga minamahal. Nasubukin natin siya. That when we try God on this matter, on this aspect, mga minamahal, ang sabi na bubuksan niya dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang kailangan mo lang ay pananampalataya. Pananampalatayanan mo ang salita ng Diyos. Pangako naman na Panginoon. Sapagat kung gagawin mo yan, mga minamahal, ang sabi ng talata, pakikinabangan mo ang salitang napapakinggan. Amen. Pakatanda natin, sabi ng last verse, Kawikaan 3:9 hanggang 10, parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayo'y mapupuno ang iyong mga kamalig na sagana at ang iyong mga alilisan ay aapawan ng bagong alak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na malakas, mga minamahal, sapagkat ang sabi ng talata, mga minamahal, kung ating i-honor ang mahal na Panginoon sa lahat ng mga blessings na ating natatanggap, ating ihandog sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng talata, mga minamahal, magkakaroon tayo ng pagpapalang sapat sa ating mga pangailangan. More than enough. Amen? Kaya nga sa oras na ito, mga minamahal, ito ating pong hawakan, yung ating pong mga ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog, sapagat ito'y ating iaalay sa Diyos na may pagmamahal. Ngunit ito po'y tayo muna manalangin, mga minamahal. Pangunahan po tayo ng ating pong beloved elder, beloved brother Salde de Guzman.